Here we go, here we go. Bahay kubo, ito'y kahit munti. Halaman doon ay sari-sari. Check it out. May singkamas at sa tatalong. Sigarilyas, May labas pang mani. ale-ale na mamangka. Basta kayin yaring bata. Pagdating mo sa Maynila, ipagpalit mo ng mantika. Here we go. Pwede sa rapit, ikutsilyo di almasen. How di kalabaw, di bagutin. All rise. All rise. Sipit na bibilipit, gintong pinang namumulaklak sa tabi ng dagat. All rise. All right, I rest my case. Check. Tong pakitong pitong. Alimango, doon sa dagat. May mataba. At may kalbong bakla. Ingat ka, baka kamat. Sitsiritsit, alibang-bang. Sa laginto, sa lagubang. Ang babae sa lansangan. Kung gumiri, parang tanda. Ako ay may loob. Ayan, Rose Pinico Vlog, Mami Snow, kumusta? Ayan, mega shoutout sa imo diha, Mami Snow Vlog. Pasensya na kayo nagbutang pagugkuhan, kanang tanmil. Kumusta naman ka, Mami? Check this out. Monkey, Annabelle. How many monkey did you see? 1, 2, 3. Asawa ni Marie. Araw, gabi, walang panty. Beep, the small jeep is running down the Fly, the butterfly in the garden. Ayan, Mami Snow, tamsak host. Ayan, salamat. Tuslok, kigo. DC Dolan, mega shoutout sa iyo. Rose Piniquito Vlog. MLS sa lahat. Ayan. Daghan salamat sa imo diha, Mami. Ayan, dugay-dugay na ko makaadto sa LS nimo ba? Kumusta naman ka, Mami? Ayan, mega love shoutout sa imo, host. Ayan, salamat Rose Piniquito. Ayan, kumusta naman ka, Mami? Wala no, kakaadto sa LS nimo, panagsa naman gud karon mag-LS. Fried rice. London Bridge is falling down. All right. Kumusta na diha, Mami? Baba Black Sheep. Okay lang ako, host. Si Inday Nars. Namuni na. Oo, namuni na siya, Mami. Say tawagan niya, katong dugay-dugay na, kaso wala naman siya mag-LS, gitamad na. Kung sayang, wala na siya mag-LS. Wala dugay-dugay na siya magkuhan. Ay, mag-upload na lang sa short. Ing na siya. Sige, ingno na ko niya. Nag-duty pa. Ayan, Mami Junabe, may shoutout sa imo diha, Mami Junabe. Ayan, salamat. Ako na lang ingno niya, Mami. Pagkuan, kanang unsay tawagan ni. Pag naka-adto siya sa wala na sa magkuan ba, mag-upload, dugay na. Adto akong channel, puro short video. Unsa man ako nag-upload kog short video, Mami, unsa man na? Sundog raman pod ko. Adto akong channel oy. Basig makaanaon niya, Mami, sa imo LS, mag-LS ba kaon niya?
Ayan, Uncle Lister Vlog. Hi, bye. Musta na mo? Ayan, migi shoutout sa imo diha, bye, Uncle Lister. Ayan, naki-jacket, ha? Kay og ganahan ang mga tao sa video, di mo viral imong video, short. Lagyan mo ng short. Ako, mami ba, nag-short video ko. Nya, wa man ako, butangig short video ko. Wala ako mahashtag ang short video ba? Ingana man di ay butang ang short. Madel Cross, tamsak dan, migi shout out Madel Cross. Wala ako mabutangig short video, mauday ng style. Ako si Fighter Lister. Fighter Lister, migi shout out sa'yo dyan. Pauday na mami, butangan nag short. Tanawa ako short video, wala ko butang na kung short. Grace Vlog, MLA so idol, migi shout out sa iyo Grace Vlog. Salamat. Tamsak, ayan, maraming salamat. Yan, anday butang ang short. Na ako yung mga short video, wala man ako mahastag good short. Kailan pa ka? Ayan, ingon ni Uncle Lister. Uncle Lister, ibabasag balay ni mo eh. Dugay-dugay na ko ka-live ba? Panagsan na lang ko. Ay, babasag balay ni mo. Ayan, Madel Cross, doon ko ba ng bahay? DC Dolan, ayan, nagbaba ang Lister. Beta na nagugbalay ni mo ang Lister. Ikaw man din niya, Uncle Lister. Ayan, Bad Boys, damsak sa iyo, host. Agoy, salamat, Bad Boys. Salamat sa imong kuan diha, mami, ha, pag-advise. Nakakita akong ideya ba? Guys, dikitan ninyo yan, si Mami is known. Nag-LS yan, guys. Dugay-dugay na ko kumakadto sa LS ni mo, Mami. Mabisi man gud ko usahay. Kanya usahay, di na ko mag-LS sa YouTube. Usahay, tamaron ko mag-LS. Ayan, Ross Finiquito Vlog. Ayan, Lister. Dito ako sa bahay mo, Lister, ha? Ay, Uncle Lister. Na ako ihatag sa imo kay na ako'y bagong alagad. Mami, mayroon akong bagong alagad. May didikit din ako sa iyo, ha? Ross Finiquito, OTW sa iyo, Mami is no. Emeliso sa lahat, sabi ni Ross Finiquito. Ayan, nandito ako sa bahay ni Lister. Ako, Lister. Ako sa balay ni mo, Uncle Lister, ha? Naana ako sa balay ni mo, Uncle Lister. Na ako idikit. Kunya, wadtosap ko kay Mami. Ayan, Will GB. Hi, house, tamsak dan. Migay shoutout sa'yo, Will GB. Here's a song coming from Well TV MLS Songs, mega love shoutout din sa Well TV. Ayan, salamat. Ayan yung mga kaibigan natin dito sa Hael, Saudi Arabia. Magandang gabi po sa mga kaibigan din dito sa Hael. Lalong-lalo na po yung aking mga followers sa Facebook page, OFW Filipino Vlogger. At magandang umaga po, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga Bisaya diyan, sulod na mo guys, sulod. Ayan, Bad Boy Lover, Mil Hurak, Dan Dikit Ballpark po na sa nakapin. Well TV, ayan, nagbabad si Well. Ayan, Lister, andito po ako sa bahay mo, Lister, ha? Uncle Lister Vlog, ayan, dan yung una kong ayuda sa iyo, ha? Mag-switch account ako, Uncle Lister, may dedicate ako sa iyo. Ayan, Mami, na ako ibag ko nga mga alagad ba, nga wala pagkadikit. Ako idikit sa imo, ako sa tanaw.
Ayan, Bad Boy Lover, Brad Noel. Agoy, nandito si Brad Noel. Mega shoutout sa imo diha, Brad Noel. Ayan, dagan salamat, Brad Noel, ha. Guys, namimigwit din ako dyan kay Brad Noel. Ayan, lablabin natin guys si Brad Noel. Nurse Jovit, mega shoutout sa iyo, Nurse Jovit. Ayan, may jacket ka na, Nurse Jovit. Guys, balablab sa nakapin, nag-iilis din si Mami at napakabait niyan. Ako na nga lang yung hindi makadalaw sa kanyang ilis. Ingat ka, baka kamak. Sisiritsit, alibang-bang. Ayan, Brad Noel, salamat, Nurse Jovit. Ayan, tamsak po, mega shoutout sa iyo, Nurse Jovit. Ayan, may jacket ka na. Rose Benico, Noti, All Mommies No Vlog. Guys, dikitan nyo yan si Rose Benico. Ako ay may lobo, lumipas sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Alright, alright. Sayang lang pera ko, pinili ng lobo. Ayan, Uncle Lister, dugay na sad ko dili nakasulod sa LS ni Mohos. Uncle Lister, duha ka bulan halos, wala ko naka-LS, kadtong November, December. O, ang ako WH, namula. Nipula ako WH. Karon na ni paspas na ko GLS. Nurse Jubit, tamsak na lang ko sa nakapin. Dating dikit sa amin ni Nurse Jubit. Nurse Jubit, pababa nga ako ng bahay mo. Ayan, baka may dikit ako sa iyo, ha? Alright. Ayan guys, magdikitan. Ayan, binabati ko rin yung mga kaibigan ko dito sa Hael. Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Sa mga nandito sa Hael, Saudi Arabia. Ayan, Bad Boy Slammer, Milo Rock, dan dikit po idol Brad Noel, may bakas at Biker Boys. Nurse Jubit, sir, baka po may ayuda ka pa, ayuda. Sige, Nurse Jubit, nandito ako sa bahay mo, ha? Sigurado yan, may ayuda ako sa iyo kasi bagong pasok ka. Nurse Jubit, nandito ako sa bahay mo, Nurse Jubit, ha? Bibigyan kita ng ayuda, huwag kang mag-alala. Ayan, Rose Benico Vlog, Well TV, Mommy's No Vlog, Dan Paul Once, Well TV, Chris Vlog. Ayan, palablab guys, Chris Vlog. Ayan, si Nars, Mommy's No guys, palablab naman kay Mommy's No. Boy band. Nurse Jobit, salamat po sir ng marami. Welcome, Nurse Jobit. Busy ba host? Oo, na-busy ko, Uncle Lister Vlog, na-busy ko. Busy sa Facebook. Nya na mga liga basketball katong iagi nga December. Halaman ko. Kuan tag basketball sa Facebook, nag-live. Singkamas. Ayan Rose Benico Vlog, Will TV, Grace OTW, Will TV. Ayan, nagbaba ng bahay guys. Balablab kay Will TV. Ale. Ayan Nurse Juvit. Ayan dan yung una kong ayuda sa iyo, ha. Mag-switch account lang ako para may maidikit ako sa iyo ulit. At pupuntahan ko din yan si Uncle Lister. Here we go. Ayan, Well David Rizzo DW. Ayan. Alright. Guys, balablab sa nakapin. Ayan, puntahan ko muna si si Uncle Tong. Uncle Lister Vlog. Ayan. Alimango. Na pala yung isa ko sa yung alagad. Dito na lang muna kay Nurse Jovit. At may kalbong bakla. Ayan guys, magdikitan muna kayo, ha? Baka kamak. Guys, balablab sa nakapin. Nurse Jovit, nandito ako ulit sa bahay mo, Nurse Jovit. May bibigay ako sa iyo. Well TV, ayan guys, balablab. Bad Boys, dan dikit po sa iyo, Ma'am Rose Vlog. Guys, dikitan nyo si Bad Boys. Magaling yan kumanta. Kaya nga yan, Bad Boys, kaganda tayo. Ayan guys, napakabait po yan si Bad Boys, Lover Milo Rock. Ayan, masipag po yan magdikit. Lablabin nyo si Bad Boys, Lover Milo Rock. Nurse Jobin, salamat po. Welcome. Ayan, DC lang guys. Palablab kay DC, Well TV, Chris, Mabatid, Dan, Kuala. Guys, palablab sa nakapin. Kuala, mega shoutout to you.
Beep, beep, the small jeep is running down the Fly, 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 the butterfly in the garden is flying high. In the meadow, is break it flying down. low. Alright. Ayan, binabati ko rin pala yung Philippine Embassy ng Riyadh kay Sir Sa tabi ng dagat, alright. kay Sir Bon. Mega shout out sa iyo, Sir Bon. Vice Consult ng Riyadh Embassy. Alright. Sayang ng pera ko, pinili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Plain rice, fried rice. Ayan, din ako sa iyo, Nurse Jobit. Ha? Falling down, alright. Ayan, Nurse Jobit, Renato, Bibito, new upload short. Guys, palablab kay Renato, guys. Yes sir, 3 bags full of rice. Fried rice. Ayan, yung mga hindi pa nakapaglablab dyan kay Renato, Bibito, guys, palablab naman kay Renato. Ayan, Gisoners Vlog, hello po. Mega shoutout sa iyo, Gisoner, Bad Boys, Lover, Bobas Word. Ayan, mega shoutout sa iyo mo diha, Bobas Word. Talagang salamat, ha? Ayan, Bobas Word. Take the ribbon from your hand. Shake it loose and let it fall. Ayan, we will GV. Praying soft upon my skin. Gisoner Vlog, palike and dagdag banana. Ayan, Nori Obansa Vlog, hello host. Mega shoutout sa iyo, Nori. Ayan, Arch Jobit, well, TV dan sa iyo, sir. Renato Bisdak Hair. Ayan, si Renato Bisaya po na, guys. Ayan, lablabin nyo si Renato Pipito. Ayan, Nori Obansa Vlog, nagbaba na bahay. I don't care what try to run. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Love tonight I need a friend. Guys, palablab sa nakapin, kay Mami Snow. And tomorrow I'll come time. And it's sad to be alone. Help me make it through the night. Music. Ayan, Bad Boys, Lover, Milo Rank, Dan Dikit Idol, Renato Pipito. Ayan, sabi ni Bad Boys. Napakasipag ni Bad Boys. And tomorrow I'll come time. Ayan, Ros Binico Vlog. Nagbaba na bahay si Ros Binico Vlog. Guys, palablab din kay Ros Binico. Ayan, Nurse Jobit, Nori, Ubansa Vlog. Dana po, ma'am. Brad Noel, guys. Palablab naman sa bahay ni Brad Noel. Pabait po yan, guys, si Brad Noel. Ayan, lablabin nyo na para makadalaw kayo sa bahay ni Brad Noel. I need a friend. Kita-kita titindi. Ayan, Uncle, ako, 1434 pa lang WH ko, sabi ni Uncle Lister Vlog. Ayan, sige lang, Uncle. I-silent LS mo kaya, Uncle Lister. Ayan, mag-silent LS ka. Well TV, Nurse Jobit Vlog, Dan Sokli Idol, Uncle Lister, Well TV, Nori Ubasa, Well TV, Dan Kalimbang. Gisoner, banana na lang, kulang ko guys, pabisit naman. Sige, puntahan ko nga, Gisoner. Baka may maibigay ako sa'yo. Ayan, tama. Ayan, Gisoner, nandito ako sa bahay mo ha. May ibibigay ko sa'yo, Gisoner Vlog. Ayan, nandito ako sa bahay mo ha. Panoorin ko lang. Praying soft. Ayan, Bad Boy. Ayan, Bad Boys Lover, Dan Dikit Bulpak ko sa'yo, Ma'am Nori Obansa Vlog. Come on, let OTW sa nakapin, sabi ni Renato, Nurse Jobit, Brad Noel, Dan po sa'yo, sir. and I'm asking if you're tired. Listener Vlog, thank you po. Welcome, welcome. Nurse Jovit. Guys, ayan, lablabin nyo yan si Nurse Jovit. I don't care what try to run. I don't try to understand. Bobas Word, Bad Boy Lovers, Milo Rock, Dan sa'yo, salamat. Ayan, sabi ni Bobas Word. Love tonight I need
Ayan guys, magdikit. Ayan, pa-share ng ating live, pa-share. Yung may mga community dyan guys, pa-share ng ating live. Help me make it through the night. Music. Come on, lay down by my side. And tomorrow out of sight. And I'm asking if you're tired. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the different take tomorrow. Not tonight, I need a break. Chichak, ikindi. Hey. Ayan, well done, Ori. Obansa Vlog, Nars Jubit, dandikit sa'yo. Jason R. Bad Boy, Dan Pulpak sa'yo at kay host, Dan Harong po. Thank you po sa pag-visit. Munting channel ko, God bless po and keep safe. Sabi ni Jason R. Vlog. Nars Jubit, Bubas Word, Dan. I don't try to understand. Let the different take tomorrow. Ayan, Brad Noel guys, walablab, Nars Jubit. Walablab sa nakapin guys. The ribbon from your hand. Shake it loose and let it fall. Praying soft upon my skin. Ayan, sulod-sulod lang mo guys ha. Yung mga nasa labas, pasok-pasok. Ayan, Bad Boys Lover, dandikit po sa'yo, Bubas Word. Feel the early morning light. And I'm asking if you're tired. Ayan, Nars Jubit, Bernard Noel, dan po sir. Sabi ni Nars Jubit. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the different take tomorrow. Not tonight, I need a break. Yesterday's dead and gone. And tomorrow out of sight. Ayan, binabati ko rin ulit po yung ating Vice Consult ng Saudi Arabia, si Attorney Bon Pereira. Ayan, magandang gabi po, sir. Vice Consult ng Riyadh Philippine Embassy na si Attorney Bon Pereira. Ayan, sana makabalik ka po dito ulit sa HILS ngayong darating na releasing ng passport. Bubas Word, Bad Boy Lovers, Milo Rock, salamat po. Ayan. Tomorrow out of sight. Well, TV, Bubas Word. Ayan, nagbabanabay si Bubas Word. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Ayan, Ros Piniquito Vlog. Nagbabasa Ros Piniquito Vlog. Not tonight, I need a break. Chichak, ikindi. Hey. Ayan, Ros Pinico. Guys, palablab niya Ros Pinico. Datang seekotnya dia langsung ditangkap. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the different take tomorrow. Ayan, Jason R. Vlog. Nori Obansa Vlog, Dan Pulpak. Ayan. Cicak-cicak ikindi. Hey. Diam-diam berayap. Datang seekor nyamuk. Dia langsung ditangkap. Ayan, Jason R. Nori Obansa Vlog, Dan Pulpak. I don't try to understand. Here's a song coming from Blue Boy Band. Boy band.
Check. Here we go. Bahay kubo. Ito'y kahit Ayan, Bad Boys World, Nars Wonder Asia, Tusok Dan, mega shoutout sa iyo, The Wonder Asia. Ayan, Nars Jobit, Jisoner, Black Dancer. Ayan, Barod Noel guys, Walablab, at saka yung nakapin natin. Jisoner, Bobas, Dan Polpak sa iyo. namamangka. Basta kayo'y yaring bata. Pagdating mo sa Maynila, ipagpalit mo ng Manila. Nars Jobit, ayan, Jisoner, Black, Bobas World, Well TV. Sino di almasen, how di karabaw, di bagutin. All rise. Sipit na bibili, itong pinang namumulaklak sa Well TV, OTW, Jisoner, Black. my case. Tong pakitong pitong. Alimango, doon Ayan, ipipin muna natin si Bad Boys guys. Ha? at may kalbong Ayan, baby ko, si Kulod. Mega shoutout sa iyo. Salamat sa patamsak mo dyan, baby ko, si Kulod. Ayan, Mami Snow. Salamat, Mami, ha? Guys, palablab naman kay Bad Boys Lover Melo Rank. gubang. Ayan, Jisoner, Nars, Jubit, full pack din sa iyo. Sagahan, kung bumiri, parang tanda. Ako ay may lobo, lumipas sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala. All rise. Sayang lang pera mo, pinili ng lobo, sa pagkain sana, nabusog pa ako. All rise. Ayan, Bad Boy. Salamat, host. Welcome, Bad Boy. Monkey Annabelle, how many monkey did you see? 1, 2, 3. Asawa ni Marie, araw gabi, walang panty. Beep beep, the small jeep is running down the Fly, the butterfly in the garden is flying high. In the meadow, break it down. Pwede sa pwede kung sino di ka masendit, ako di karabaw, di bagutin. All rise. Ayan, Well TV, Mami Snow. Guys, dikitan ninyo yung nakapin. 548. 548, Jisoner Vlog sa mini Well TV. All rise. Ako ay may lobo, lumipat sa langit. Ayan, Brad Noel, guys. Well TV, nagbaba ng bahay. Brad Noel, ayan, balablab din guys kay Brad Noel. Pinili ng lobo sa pagkain sana, nabusog pa ako. Plain rice, fried rice. London Bridge is falling down. All rise. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, yes. Ayan guys, balablab sa nakapin. Goodbye, Bad Boys Lover Melo Rank. My case. Ayan, Jisoner, baby ko si Kulot. Ayan, nagbaba ng bahay. Rose Vinico, OTW, Bad Boys. Ayan, Boba Sword, nagbaba ng bahay, guys. Patamsak sa primer ni Boba Sword. Dikitan nyo rin, guys, yan. Si Rose Pinikito. Ayan, napaka-legit po niyan. Baby ko si Kulot. Ayan, lablabin nyo rin, guys, ang bahay ni Baby ko si Kulot.
Ayan po, Basword, Jason R. Vlog dyan, salamat. Ayan, Jason R. Thanks po sa tiwala, Bubas. Ayan. DJ B's the best. Ayan guys, magdikitan lang. Ayan, dikitan niya si Bubas World. Napaka-legit niyan magbalik. Jason R. Thanks po sa tiwala, Bubas. Ayan. Balablab sa nakapin guys. Bahay ni Bad Boys Lover Melo Rock. Will TV, The Wonder Asia. Ayan, si The Wonder Asia at saka si Will TV nagbaba ng bahay. Uncle Lister, happy 30k follower on my pins. Ayan, sabi ni Uncle Lister Vlog. Ayan, congratulations sa iyo, Uncle Lister. Yan, laki na pala Uncle Lister, ha? 30k. Ayan, malaki na yan. Jason Air, nagbaba, Ross, love na sa nakapin. Jason Air, congrats po. Ayan, congratulations sa iyo, Uncle Lister Vlog. Rod Noel, ayan, Ross Beniquito Vlog. Ayan, nagbaba sa Ross Beniquito. Ayan, Boba Sword, bibi ko si Kulot. Nanood at namsak na lang sa iyo, MLS, no? Ayan, si Boba Sword. Tamsakan ko muna yung ni Boba Sword. Ayan, Boba Sword, pang 11 ako natamsak sa mo. Bilis lumaki ng bahay mo, Boba Sword. Kailan lang? Bilis lumaki ng bahay mo, Boba Sword. Sipag ni Boba Sword. Ayan, gayahin natin si Boba Sword. Kalahin mo kailan lang. Maliit pa yung bahay niya ngayon, laki na. Will TV, bibi ko sigurad, Dan Tosok sa Bremer. Will TV, Jason Air Vlog. Brad Noel, Dan Paul Pak sa'yo, Brad Noel. Ayan, sabi ni Jason Air. Jason Air Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. The Wonder Asia, guys. Ayan, nagbaba ng bahay si The Wonder Asia. Love guys, sa bahay ni The Wonder Asia. Ang sarap ng pritong manok. Nakakagutom yan, The Wonder Asia. Ayan, Jason R. Vlog. Salamat po sa 5 na legit na damigid sa mini Jason R. Vlog. Ayan, pasensya ka na, Jason R. Vlog, ha? Kukunti lang talaga tayo ngayon. At matagal akong tumigil kasi sa pag-LS. Buti ngayon ay nagbabalik na ako sa pag-LS. Kaya yung mga iba nating mga kaibigan, akala nila hindi na ako mag-LS. Bad boy, ayan, bakas lang po, balik. Well, TV 515, Ross Piniquito Vlog, pasukli na lang po. Babasword, Ross Piniquito Vlog, dating dikit, nanood at tamsak na lang. Ayan, Well TV guys, balablab sa bahay ni Well TV. Ayan, magdikitan kayo guys. Brad Noel. Ayan, nagbaba si Brad Noel, guys.
Ayan guys. Ayan, pasensya na namatay yung aking music. Ayan, Jasoner, may tatlo pa lang dumikit sa akin ha, pero okay lang, at least nadikitan ko silang 8. At 5 lang nagbaga sa akin. Ayan, well, TV guys, yung nadikitan ni Jasoner, ayan, balikan nyo naman. Well, TV, Uncle Easter, na-hack kasi yung unang FB page ko, host, may 227k follower na kaso na-hack, sayang. Sayang, Uncle Easter. Laki na pala ng FB page mo kung hindi sana na-hack. Kalahin mo, 227k follower na. Malaki-laki na yan. Ayan, Will TV, Boba's World, Will TV, nanood, tamsak na lang ako sa iyo, MLS, no? Malaki na rin pala ang listener yung page mo. Ayan, Jasoner, The Wonder Oliver, Don Ballpark na sa iyo. Ayan, ako may Facebook page din ako, guys, ha? Kaya gusto nyo dikita ng aking FB page sa OFW Filipino Vlogger. Ayan, baka may mga Facebook kayo dyan, guys. Padikit din sa aking FB page, OFW Filipino Vlogger. Ayan, Brad Noel. Ayan, nagba na ba si Brad Noel? Ayan, yung may mga Facebook dyan, guys. Baka pwede nyo rin dikitan ng aking FB page, OFW Filipino Vlogger. Maliit pa lang yan, maliit. Baby ko si Kulod, ayan ang baba na guys, baby ko si Kulod. Ako listener, ang dati may una akong YT channel na terminate 22.6 kina. Sayang yung ang listener ha. 22.6 na, malaki-laki na yan. Well, David, the Wonder is done. Well, David Jasoner, akin host, halos 1 year na po channel ko. Di pa rin ako mamonetize kasi laging busy sa work. Di na nakatutok sa channel. Pero now, banana na lang kulang ko. Ayan sabi ni Jasoner. Sige lang, Jasoner. At tsaga-tsaga ka lang. Pag hindi ka busy, ayan, mamingwit ka para madagdagan yung bahay mo. Bad boys, ayan, dikit na ako sa FB page mo host. Bad boys, salamat ha. Boba's World Harang, salamat. Ayan, well, DB Uncle is there. Sa sahod na ako, napurnada pa nga na terminate. Sayang Uncle Lister. Rose, ayan, Boba's World. Rose, Vinikito, Boba's World, done watching blowing snowball pack. Boba's World, The Wonder Asia. Ayan ang baba. Sayang, sa sahod ka na pala sana. Uncle Lister, sayang. Sige lang, huwag kang sumuko sa YouTube. Ako nga, muntik na rin ako sumuko noon. Parang nawalan ako ng gana na mag-YouTube. Kaso talagang hinahanap-hanap natin yung pag-live. Ganyan lang talaga yung buhay. Pag na-demote yung ating channel, ayan, huwag tayong sumuko. Well, DB, The Wonder, ayan, well, DB, Dan Connect, Jasoner, sayang naman yun, Angkon. Sayang, ayun, 22.6k. Ang hirap na hanapin ngayon yan. Sige lang. Ayan, Jasoner, ako pag sumahod, ayan, sabi ako pag sumahod siguro, yun na yung malaking achievement ko sa life. Kaso, mukbang. Ado Driver, thumbs up by host, sir. Dating dikit, mega shoutout sa iyo. Ado Driver, Crap PH. Ayan, may jacket ka na ha. Salamat, Ado Driver. Sabi ni Jasoner, ako pag sumahod siguro, yun na yung malaking achievement ko sa life. Sige lang, Jasoner, huwag ka mawala ng pag-asa. Ayan, Ado Driver sa Crab PH. Salamat ha. Rose Benikito, OTW, Will TV. Ayan, Ado Driver, may jacket ka na ha. Sige lang, Jasoner, huwag kang sumuko. Ganyan lang talaga.
Pero nakapanghinayang naman kay Uncle Listener. Kalay mo 22.6 na. Tapos 227k na yung ano niya, Facebook page. Yan, ipinatin mo na si, si Jisoner. Sige lang, ganyan lang talaga yung buhay natin. Wonder siya, ayan ang baba ng bahay. Baby ko si Kulod. Ado driver guys, balablab sa bahay ni Ado driver sa Karap PH. Ayan, sugurin nyo guys ang bahay ni Ado drivers. Ayan, Ado drivers. Puntahan ko ngayon bahay mo, may ibibigay ko sa iyo. Ayan, Ado drivers, nandito ko sa bahay mo ha. May ibibigay ko sa iyo. Ayan, balablab guys kay Ado drivers, bagong pasok. Ayan, magdikitan lang kayo guys. Listener, Ado driver, dana sa'yo, full pack. Ayan, The Wonder Asia guys. Ayan, nagbaba ng bahay si The Wonder Asia. Ado driver, Jisoner, vlog dan. Jisoner, matulog na ako host. Kakauwi ko lang kasi galing ward. Salamat po sa lahat ng dumikid. Salamat host. Ayan, welcome Jisoner. Ayan, sige, ingat. Ayan, Ado driver, dan ako sa bahay mo ha. May binigay ako. Ayan, mag-switch account lang ako, Ado driver, para mabigyan din kita. Ayan, Zodiac, tamsak po. Mega shoutout sa iyo, Zodiac. Ayan, salamat idol sa lobong sukli ko sa iyo. Ayan, nandito ako ulit sa bahay mo, Jisoner. Jisoner, Ado driver, ayan, nandito ako ulit sa bahay mo. Ayan, Ado driver, nandito ako ulit sa bahay mo, ha? Ayan, Zodiac, nagbaba ng bahay, guys. Welcome, Ado drivers, Grab PNs, Bad Boys, done for back sa iyo, Ado drivers with Bakas, Ado drivers, Zodiac OTW. Will TV, ayan, nagbabad si Will TV. Guys, palablab naman kay Will TV. Ayan, baka hindi nyo pakadikitan si Will TV, guys. Ayan, dikitan natin guys. Dikitan natin si Will TV. Tingnan ko nga Will TV kung may mga hindi pa ako nakadikit sa'yo. Will TV. Ayan, nandito ako sa bahay mo, Will TV. Mayroon pala akong hindi nakadikit. Will TV, nandito ako sa bahay mo, ha? May didikit ako sa'yo. The Wonder, ayan, Bad Boys, Lover Rock. Ayan, nagbaba si Bad Boys. Ang lalaki nitong mga fiberglass pipe join installation, sabi ni
Ka-Wilwil TV. Ayan, Bad Boys, Ros Benico, Wilwil TV. Dan, ballpack na po sa'yo, sabi ni Ros Benico Vlog, Pinikito Vlog. Nori ba sa vlog? Ayan, nagbaba si Nori, guys. Palablab din sa bahay ni Nori. Ayan, yung mga hindi pa nakadikit, guys, kay Nori. Ayan, mabait po yan si Nori. Nori, pupuntahan ko yung bahay mo, ha? Nandito lang ako sa bahay ni Ka Wilwil TV. May ibibigay ako sa iyo, Nori, ha? Ayan, Nori. Nandito ako sa bahay mo, Nori, ha? May ibibigay lang ako sa iyo. Sarap ng meat kebab. Will TV, ayan, auto driver. Ayan, Zodiac Idol dan. Ayan, auto driver, Crab Hits, nagbaba. Sarap ng loto ni, kebab. Loto ni Nori Obasa Vlog. Ayan, Bad Boys on DW. Ayan, The Wonder Isya. Ayan, sadlit lang, guys. Inom lang ako ng tubig, ha? Sadlit lang, inom lang ako ng tubig. You are now listening to DJ Beast PH. Ayan, Well TV. Ayan, Ado Driver Crop dan Idol. Ayan, sabi ni Well TV. Deep inside my heart, I feel right. Leaving all your concepts, your lies. But I fear in the end I lose. Only you turn my life, turn it just this way. Ayan, Zodiac. Ayan, nagbaba ng bahay. Ado Driver Crop, Bad Boys dan Dikit Lamig ng kanta mo, Idol. Maganda talaga kumanta si Bad Boys. Maya-maya, Bad Boys, ha? Anong oras na ba? Wala pa, maka-isang oras lang ako mahigit. Kakanta ka na. Wala pa ako isang oras. Inday, Elms Kitchen. Mega shoutout sa iyo, Inday. Salamat, Inday, Elms Kitchen. Emily Sohos.
Ayan guys, dikitan ninyo yan na napakabait yan si Inday Elves Kitchen. Nag-alis din yan. Other driver, Will GBODW. Ayan na Ross Finiquito Vlog, Jisoner Vlog, dan dikit na po kita. Guys, dikitan nyo yan si Inday Elves Kitchen Vlog. Ayan, mega love shoutout sa iyo Inday. Nag-alis yan guys, nagla-live din yan. Musta po sa lahat? Ayan, sabi ni Inday Elves Kitchen Vlog. Ayan, magdikitan kayo guys. Ayan, at pag nagbaba yan si Inday, dikitan nyo nagaganda. Ayan, The Wonder is siya. Ayan, si The Wonder nagbaba ng bahay. Ayan, balablab guys, sa nakapin kay Jisoner. Uy, nagpa-member ka agad talaga si Inday. Salamat sa pa-member, Inday Elves Kitchen. Pababagbalay ni mo, Inday. Guys, maraming salamat, Inday Elves Kitchen Vlog. Salamat, Inday. Ayan, pababa ng balay ni mo diha, Inday. We are welcome, host. Ayan, welcome. Salamat, Inday. Ayan, bababa ako ng bahay mo, ha, Inday Elves. At ipinato na. Sudjak, ayan, nagbaba ng bahay si Sudjak, guys. Ayan, si Inday. Ipipin ko muna, guys, ang ating member, Inday Elves Kitchen Vlog. Guys, wala-vlog kay Inday. Tingnan ko nga kung may nakapipit kay Inday. Ayan, di pa nga. Yung bago kong alagad. Inday, ayan, nandito ako sa bahay mo, Inday, ha? May didikit na ako. Yung bago kong alagad. Guys, dikitan niyo yung nakapin, guys. Napakabait niyan si Inday. Ayan, palablab sa nakapin, guys, para makasugod kayo sa bahay ni Inday. Nag-i-LS yan, guys, sa Inday. Ayan, puntahan nyo, guys, yung nakapin. Ayan, bad boys. Salamat, Ado Driver, Ronnie, Finiquito Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Balablab sa nakapin, guys, kay Inday. Ayan, Bad Boys, Dandikit Fullpack po sa nakapin, sabi ni Bad Boys. Ayan, salamat, Bad Boys. Ayan, si Sudjak nagbaba ng bahay, Ado. Dikit sa pipe installment, Well TV, sabi ni Ado Driver, Crab PH. Inday, Ross, Piniquito, Vlog, dan Ballback, sabi ni Inday. Ayan. Ayan, Bad Boys, Melo Rock. Ayan, Arwin Kuwait. Mega shout out sa iyo, Arwin Kuwait. Salamat sa iyong papasok. At salamat sa iyong batamsak dyan, Arwin Kuwait. Ayan, The Wonder Asia. Nagbaba guys ng bahay si The Wonder Asia. Ayan, Ampon Glenn. Hello, Brain MLSO. Ayan, Don RZ Vlog. Mega shoutout sa iyo, Don RZ Vlog. Salamat sa iyong patamsak, Don RZ Vlog. Ayan, salamat. Ampon Glenn Harang. Ayan, salamat sa iyong paharang. Hello, Brain MLSO. Sabi ni Ampon Glenn.
Mega love shout out to you, Hons. Ayan, mega love shout out din sa iyo doon, RC Vlog. Magandang gabi, magandang hapon o magandang umaga. Ayan, ampon ni Glenn, tusok na. Ayan, salamat sa iyong batusok, ampon ni Glenn. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni Inday, Elves Kitchen Vlog. Doon Rick Vlog, dating dikit sa iyo. Salamat. Sige. Doon Rick, baba mo na yung bahay mo at may ibibigay ako sa iyo kaagad. Ado driver sa Grab VX, Inday, dikit Kalimbang. Ayan. Don Rick, salamat po sa pa-jacket host. Welcome. Ayan, Don Rick. Don RC pala, Don RC. Bakit Don Rick? Ako na Don Rick. Don RC Vlog, ayan, salamat. Ambot ni Glenn. Ayan, patusok po. Inday, Bad Boys Lover Mon Vlog. Rose Pinikito, Inday Kitchen Vlog. Happy birthday. Birthday ba ni Inday Kit? Ni ano? Don Rick, nandito ako sa bahay mo. May ibibigay ako sa iyo, Don RC Vlog. Yan, nandito ako sa bahay mo, Don RC. Yes, palablab sa bahay ni Don RC Vlog. James Alvaro, mega shoutout sa iyo, James Alvaro. Arwin, wait, Dan, tusok sa nakapin host, dating dikit, ampun ni Glenn. Sige, ampun ni Glenn, tusokin natin yan. Dito lang ako kay Don RC Vlog. Ampun ni Glenn. Sana babae. Blazing GTV. Miki shoutout sa iyo, idol. Blazing GTV. Ampun ni Glenn. Ayan, may ibibigay pala ako sa iyo. May alagad pala akong hindi nakadikit sa iyo. Buti nakita ko. Ampun ni Glenn, nandito ko sa bahay mo ha. Ampun ni Glenn. How to make Bicol Express sauce na masarap. Blazing GTV, like Dan. Thank you, Blazing GTV. Road to 950. Guys, palablab kay Don RC Vlog at saka kay Inday. Yung nakapin natin guys, si Inday Elves Kitchen Vlog. Palablab kay Inday. Ayan, Ado Driver dan sa'yo. Inday Kitchen. Guys, palablab sa nakapin ang ating member, Inday Kitchen Vlog. Ayan, Don RC, Inday Vlog, shout out dan anak ko sa iyo. Nori, Ubana Vlog, ayan ang baba. Bad Boys Lover Melo, Dan Polpak sabi ni Nori. Ayan, Ros Pinikito guys, palablab naman sa bahay ni Ros Pinikito Vlog. Ros, tingnan ko nga yung bahay mo, Ros ha. Punta ako sa bahay mo kasi baka may hindi pa ako na ibigay sa iyo. Baka yung bago kong alagad, di pa nadikit sa iyo, Ros. Tingnan ko nga sa Ros Pinikito. Ayan, Dan ako sa Don RC. Ayan, Ros. Hindi pa nga dikit. Ros Pinikito, nandito ako sa bahay mo ha. May bibigay ako sa iyo, Ros Pinikito. Ayan, Jen Salvaro. Guys, palablab Don RC. Ado Driver, Don RC Vlog, Dan. Sarap naman ito pagkain, ano? Eating lunch, kamsa na laham. Sarap ng pagkain mo, Ros Pinikito. Sarap ng laham. Ayan, the wonder is yan, Ros Pinikito. Bigla ako nagutom, Ros Pinikito, dito sa laham mo. Ayan, buhay abroad, buhay OFW. The wonder is yan, guys. Ayan, balablab kay the wonder is yan. Ado Driver, salamat Inday. Palablab guys sa nakapit ang ating member Inday Elves Kitchen. Ayan, Ros Pinikito Vlog. Dan yung ayuda ko sa iyo ha. Sarap ng laham na pagkain. Ayan, Duan Supatan. Kami shoutout sa iyo, Duan Supatan. Agoy. Kumusta na ka, Duan? Wala na ko kaasuroy sa imo balay ba? Ayan, may shoutout sa imo diha sa atong gwapong amigo, si Duan Supatan, guys. Maraming isda yan pag nagla-live. Dikitan nyo, guys. Dikitan nyo yan si Duan Supatan. Ayan, Arwin Great, The Wonder Asia dan sa pritong manok.
Dancing with the beat. DJ Zamora Remix. Ayan, pahinga pa ako, Lloyd, sa live. Mag-4 months na. Sus, pareha man di. Tama o dewa na ko kakita sa imo, Duan. Tamsak and shared. Dagan salamat. Duan, mao dewa wala na ko kakita sa imo ba? Duhapon ko kabulan, wala gilis. November, December. Maunay, wala na ko makailis po ano. Tingana ko, wala naman ka mag-ilis. Ako bago lang po ko nibalik karong January. LS na ko ginagmay. Guys, dikitan ninyo yan sa Dawan ng Supatan. Ayan, Inday, The Wonder Asia, salamat sa imong Dan RC Vlog, MLSO, sabi ni Dawan ng Supatan. Guys, na ato amigo, dihangan si Dawan ng Supatan. Ayan, maraming isda po na. Maupod di ay, pariha lang kita. Unya, namula na. Di pa matabang. Namula na ako WH. Mao nga nag-LS na ko. Ayan na, Vivian Idib Channel. Miga shoutout sa iyo. Tamsak Host. Ayan, salamat sa iyong batamsak. Arvin Kuwait. Adob driver sa Crab. Guys, dikitan ninyo yan si Dawan Supatan. Ay, pag mag-LS yan, tiba-tiba kayo ng isda doon kay Dawan Supatan. Maraming isda yan. Diyan ako namimingwit, kaya pala hindi ko na nagkikita na nagla-live dahil 4 na buwan na. Ayan, Vivian, Eviv Channel, maayong gabi, Hons. Ayan, Vivian, maayong gabi, Ipod. Huwag mag-alala, Hons, marami tayong namumula. Ako bitaw, namula na, oy. Sige, gipadalhan na kong message ni Lolo nga, wa na WH na ako, namula. Ayan, Arwin Gwain. Ayan, Bad Boys Lover. Duan Supatan, OTW. Nori Obansa Vlog. Ayan, pababa sa balay ni mo diya, Duan. Duani, ayan, padalhan ko sa Gmail ni YouTube. Yan, namula. Dali-dali na kong LS kang. Ayan, Nori Obansa. Ayan, Ado Driver, Crafians. O wala pa ko padalhin ni Lolong sulat. Basig, may hinay pa ko ron. Rod Sunikito, DW. Ayan, Duan. Sige, Bad Boy Lovers Rock. Balikan kita. Ayan, Duan, Subadan. Pababa sa balay ni mo diha kay ato na ipin. Ayan, Inday, Nori, Ban sa vlog. Dan bulpak sa'yo. Nori ba sa vlog? Thank you. Sabi ni Duan Supatan. Guys, dikitin ninyo yan. Dikitan nyo yan sa Duan Supatan. Labi na sa mga Bisaya. Dikitan na ninyo guys. Maraming isda yan sa kanyang pag nag-e-elis yan. Tiba kayo dun. Ayan, Vivian Idib Channel. Nori ba sa vlog? Dan sabi ni Vivian Idib Channel. Arwin Quiet, Vivian Idib Channel. Dan Bulpak. Buutan ang sinuan ni Supatan, oy. Daghan na yung kuhan. Ang libre ng brosted. Ato ba? Ayan, Arwin Gwento TW doon na RC Vlog, Nori Obada Vlog, shout out dan. Nako sa iyo. Ang libre na sa sinuan ni Supatan o brosted. Oo na, host. Sobra na ka sa flex. Asa na yung balay? Ato na ipin sa kadali. Babasa ang imong kuhan ba? Babasa imong payag. Payag nga dinagpugod nga payag. Brosted. Doon RC Vlog. Ayan, iwan lang kayo ng bakas. Babalikan ko kayo. Ayan, Bad Boys. Dan Bulpak sa'yo. Doon Supatan. MLS sa'yo. Vivian, Viv Channel. Arwin Kuwait. Vivian. Ayan, nagbaba ng bahay sa Vivian. Diyan ako namimingwit kay Duan pag nagla-live yan guys. Ipin ko muna guys ang ating kaibigan para makapunta din kayo sa kanyang live.
Ayan, maraming pag bumalik yan sa LS. Diba, mamingwit na rin ako dyan. Kaso pareha pala kami nagpahinga. Di ba na nag-LS? Di ba kasi yun? Kasi Gordoan, subatan, mawala ka ng ka-LS. Niuli kang Pilipinas. Nori Obasa, ayan, Inday Elves Kitchen lang. Nori, ayan, andito TV, Tusok Dan. Mega shoutout sa iyo, andito. Salamat sa iyong patusok. Inday Elves Kitchen, Floor Channel, Dan Bolpak. Arwin, Don RC Vlog, Dan Bolpak, ayan. Vivian, Ibeb Channel, Duan Sabatan, Dan Kalimbang. Guys, palablab sa nakapin, ha? Mabait po yan sa Duan Sabatan. Guwapo na nga to, amigo. Inday, Floor Channel, Dan, Arwin Great. Vivian, Duan Sabatan, Dan. Ayan, Bad Boys, Melo Rock, nagbaba. Nori, Ubasa, Ado Driver, Yormi, Mior, host, Tosok, mega shoutout sa iyo, Yormi. Agoy na ito, amigo diyan na si Yormi. Salamat sa patusok mo, Yormi Mior. Ayan, nanay, may jacket ka na, Yormi, ha? Salamat, guys. Mabait po yan si Yormi Mior. Ayan, guys, wala pala sa nakapin, Duan Sabatan. DJ Rams, Ayan, Arwin, Queen Yormi. Salamat po, host. Welcome, Yormi Mior. Ayan, Ross Panikito, Ado Driver Dan. Arwin, salamat, Ado Driver. Lord Channel, guys, dikitan nyo yan si Inday Elves Kitchen yung nakapin. Vivian, Ibib Channel. Guys, palablab sa ating member na si Inday Elves Kitchen. Ado Driver, salamat, Ross Panikito Vlog. Yormi, ayan, pababa na ng bahay mo, Idol Yormi. Yormi Mior. Ayan, pababa ang balay ni mo diyan. Alright, Queen, ayan, nagbaba ng bahay. Inday Kitchen, guys. Palablab kay Inday Elves Kitchen. Bad Boys, Mior, OTW. Sabi ni Bad Boys Lover, Rock. Duan Supatan, Dan Bad Boys Lover, sabi ni Duan Supatan. Guys, nakita nyo yung nakapin sa Duan Supatan, guys. Palablab yan. Mabait po yan. do it. Here we go again. Yormi, Dan Palpak ho, sa nakapin. Ayan, salamat Yormi. Pababa ng bahay mo, Yormi. Guys, dikitan ninyo yan si Yormi Mior. Our street, many sound system. I made it through the wilderness. Somehow I made it through. Didn't know how lost I was until I Ayan, Andito TV, nagbaba guys si Andito. Ayan, balablab sa bahay ni Andito TV. Dan Sabatan, Inday Elves, dada po. Sa mini doon sa Sabatan. Yo, give me something to dance to. Here we go again. Guys, dikitan ninyo yan si Yormi Mior. Yormi Mior. Ayan, bababa ng bahay mo, Yormi Mior.
Ayan, doon sa batan in the elves dan. Bad boy, lovers, Milo, dan, Ballpark Idol, Yormi Mior, bilis mag-drive. Ayan, Susan, Arian, hello host, biga shout out sa Susan, Arian. Ayan, may jacket ka na Susan, Arian. Doon, ayan, Vivian, Evib, dan. Ayan na, Susan, Arian. May jacket ka na. Salamat. Hello. Welcome, Susan Arian. Hello, host. Andito, ayan, nagbaba na bahay si Andito. Duan, isupatan. Salamat kayo sa papin, host. Wow, okay. Okay ra, Duan, at supatan. Bira-bira na diya, oy. Guys, balab-lab sa nagapin, ha? Paulaw na, pero manghatag nagkamsa. Bisag maulawan tao na si Duan sa padan, pero hatagan mo anag brosted. Ayan, Aaron Gwain, Duan sa padan, Dan Bulpak, Yormi Mior, Dan Bulpak po sa'yo, andito, sabi ni Yormi Mior. Ayan. You are now listening to DJ. Nori Obasa, other driver, Crab, Dan Bulpak. Ayan, Inday, Elves Kitchen, andito, Dan Bulpak, Duan. Floor Channel guys, palablab naman kay Floor Channel. Ayan yung mga hindi pa nakadikit guys kay Floor Channel, palablab naman. Mabait po yan si Floor Channel guys, lablabin na natin si Floor Channel. Ayan na rin Queen, ayan other drivers, Corrupt PX, Duan Zapatan, Dan Dikit Pulpat. DJ Erjun on the mix. Ayan, Jim Salvaro. Guys, nagbabas ang bahay si Jim Salvaro. Ayan naman sa padan, Rowena Point Dan. Ayan, Susan Arian. Guys, Susan Arian, nandito sa bahay mo ha. Bibigyan kita kaagad ng ayuda. This is the mix of Carles Mix Call DJs. This is Team Destruction. Ayan ang Susan Arian. Nandito ko sa bahay mo. Harang pa ako na harang. King Amor, bigay shoutout sa'yo, King Amor. Dan Tusok Host, salamat, King Amor. Yormi, Bad Boy Lover bahay mo. Ado Driver, Nori, Uban sa Vlog, Andito TV. Guwapa man di ni Kuan. Susan Arian, kagwapa. Kami na iya pagkaon. Pasyal sa Eat All You Can. Arwin Gwen guys, Nori Ivansa Dan, Duan, Ado Driver Dan. Ayan. King Amor, Dan Tusok Host, miga shoutout sa iyo King Amor. King Amor, ayan, salamat sa iyong patusok. Kalami, ining pagkaon ni Kuan. Susun Arian. Ado Driver, Duan Sapatan, salamat idol. Ayan. Guys, malablab sa nakapin. Ayan, lablabin nyo yan si Susan Arian. DJ Romar, the best. Magbakas lang po kayo sa Miniduan Supatan guys. This is the mix of Carles Mix Call DJs. Ayan, Lord Channel, dan ako sa iyo ha. May binigay ako sa iyo. At saka kay anong tawag nito? Kay Susan. Ayan, tingnan ko pa nga si Flor. Ayan, nandito ako ulit sa iyo, Flor Channel ha. May birthday. Ayan, nandito ako ulit sa iyo, Flor Channel ha.
King Amor, Dan Ballpark, dikit doon. Sabi ni King Amor, guys, dikitan ninyo yung aking member na si King Amor. Ayan, King Amor, bababa ako ng bahay mo, King Amor. Ayan, King Amor, bababa ako ng bahay mo, ha? Dito pa ako sa bahay mo, Floor Channel, ha? Ayan, guys, ipipin muna natin si King Amor. Ayan, Nori Vasa, Yormi, Dan Ballpark ko sa iyo. Sa zone. Ayan, Inday Kitchen, guys. Balablab na kay Inday. Ayan, andito. Tingnan ko nga si Inday. Baka hindi pa ito nalikit. DJ Ram, the best. Ayan, di ka nga. Ayan, Inday. Nandito ako ulit sa bahay mo, Inday, ha? Yuda ulit sa'yo, Inday. Kiss mo ko. Mega shoutout sa'yo, kiss mo ko. Ayan, may jacket ka na. Kiss mo ko. Thumbs up, host. Mega shoutout sa'yo, Inday. Dan yung bahay ko. Ayan, kiss mo ko. May jacket ka na, ha? Yormi, Floor Channel, Dan Ballpark sa'yo. Ayan. Kiss mo ko. Ayan, may jacket ka na, ha? Salamat sa iyong patamsang. Guys, balablab naman sa nakapin, bahay ni King Amor. Yormi Mayor, Floor Channel, Dan Ballpark sa'yo. Sabi ni Yormi Mayor. Guys, yung mga nadikitan ni Yormi Mayor, guys, balikan nyo rin yan si Yormi Mayor, guys, ha? Kahit di nagbababa yan ng bahay, pero nagdidikit yan. Hindi nagbababa si Yormi Mayor ng bahay, pero nandidikit yan sa inyo, guys. Kaya yung nadikitan ni Yormi Mayor, guys, ayan, balikan nyo rin si Yormi Mayor. Kita nyo, hindi nagbababa, pero dumidikit sa inyo, ha? Yan ang masipag na, ano. Ayan, other driver, Susan Ariandan, Bad Boys, Dan Ballpark sa'yo, Idol, King Amor na. Inday, King Amor, Dan. Road Channel, Ampon Niglin, Harang. Ayan, salamat sa iyong paharang, Ampon Niglin. You are now listening to DJ. Guys, palablab naman ako sa bahay ni Ampon Niglin. Pabakas, guys. Ayan, kiss mo ko. May jacket ka na, kiss mo ko, ha? Pwede ka na magbaba ng bahay mo, kiss mo ko. Guys, nagitan nyo yan si Ampon Niglin. Pabakas lang, guys, pabakas. Ayan, Norio Basa Vlog, Arwin Kuwait, dan sukli po salamat sa amin ni Norio Basa Vlog. Yormi, Idol, King Amor, Dan Ballpark po sa iyo sa amin ni Yormi Mayor. Kiss mo ko, Dan kay King Amor. Ayan, kiss mo ko, baba mo na yung bahay mo. Ayan, kiss mo ko. Tingnan ko nga yung bahay mo. Ay, hindi pa nakadikit. Kiss mo ko, nandito ako sa bahay mo, UAE Horse Racing. Ayan, unang ayuda ko sa iyo, kiss mo ko. Dito ko sa bahay mo, kiss mo ko, ha? Unang ayuda. RB Vlog, thumbs up, dating dikit. Mega shoutout sa iyo, RB Vlog. Ayan, may jacket ka na, ha? Ayan, kiss mo ko. Nandito pa ako sa bahay mo, kiss mo ko. Unang ayuda ko sa iyo. Ayan, RB Vlog, thumbs up, Dan host. Salamat. Uncle Lister host, papli ako. Sige, titingnan ko mamaya, Uncle, ha? Pag hindi, may sinalang kasi akong dalawa. Sige, isisingit natin yan, Uncle Listener. Other driver, Adito TV, Arwin Queen, salamat, Nori. Ayan, Bad Boy, Dan Ballpark sa'yo, Ampon Niglin.
Ayan, Inday Gidsin, Ampuniglin, Dan Polpak, Nori Rosa, Sazon, OTW, Ado Driver, BH, nagbaba ng bahay. RB, ayan, may jacket ka na RB ha. Pwede ka na magbaba RB ng bahay. Ayan, kiss mo ko, nang ayuda ko sa iyo to ha. Pupuntahan ko yung bahay mo ulit. Dan ako sa iyo, kiss mo ko, unang ayuda. Liwa, hello po sa lahat. Miga shoutout sa iyo. Liwa, ayan, may jacket ka na Liwa. Kiss mo ko, thank you host. Ayan, mag-switch account lang ako. Kiss mo ko para another ayuda sa iyo. Isa lang kasi yung pinandikit ko ngayon kasi yung isang cellphone ko, nagloko yung battery. Dapat dalawa yung cellphone na pang-ayuda ko ngayon kaso namamatay. Kailangan palitan ng battery. Doon pa naman yung maraming mga alagad. Yung namamatay kong cellphone. Ayan, Liwaliw. Thank you, host. Ayan, Bad Boys, RB Vlog. Thanks sa jacket. Salamat, RB. RB Vlog. Puntahan ko yung bahay mo, RB, ha? Dahil unang pasok. Si Ronel pala to. RB, nandito ako sa bahay mo, ha? Another, isang unang ayuda, ha? Panoorin ko muna yung PDF pan mechanical job. Ayan, Susan, Inday, Gizmo ko, Ado Driver Dan, andito, Liwa. Ayan, salamat. Kinsa man ni si Liwa. Salamat kayo, Liwa. Pangalan ba lang, Marag Bisaya ni. Nandito, ayan, Gizmo ko, Ado Driver Dan. Salamat kayo, host. Ayan, welcome. Guys, palablab sa nakapin. Liwa, ayan, King Amor, nakapin Dan. Kinsa ni si Liwa? Liwa. Sige, Liwa, pupuntahan ko yung bahay mo pagkatapos ni ha. Sana mapasadahan din kita. Pagkatapos ni RB. Ayan, pinanood ko lang. Ayan, Liwa, nandito rin ako sa bahay mo ha. Puntahan ko yung bahay mo. Liwa. RBOTW sa nakapin. Yorme, Idol, Bad Boys, Dan Ballback na po sa iyo. Liwa. Ayan, nandito ako sa bahay mo, Liwa ha. Liwa. Dito ako sa bahay mo. Ayuda. Pagkatapos ni Liwa, balik na naman ako kay Kiss mo to, another ayuda. Susan Arian, quiet din. Liwa, ayan, nagbaba ng bahay. Kiss mo ko, RB Blanc dan. Guys, palablab sa nakapin, bahay ni King Amor. Nori, ubod sa Blanc, ayan, nagbaba. Gift from Mama. Wow, Luis. Ano tong bag na to? Louis Vuitton. Mahaling bag pala. Yung regalo ni kay Liwa. Ayan, Wonderful Fever. Hello everyone. Mega shout out to you, Wonderful Fever. Thank you so much for coming again, Wonderful Fever. Kiss mo ko, dan sa nakapin. RB, King Amor, dan sa'yo. Ayan, King Amor. Ayan, marami na nagdan sa'yo, King Amor, ha? Pansuklian mo yung mga nagdadan sa'yo. Baligan. Ayan, Liwa, dan ako sa'yo ulit, ha? Puntahan ko muna. Kiss mo ko. Baba mo nga yung bahay mo, kiss mo ko. Para another ayuda sa'yo ulit. RB, King Amor, dan sa'yo. Kiss mo ko, bababa ng bahay mo. Ado Driver, dan sabi ni kiss mo ko. There's a song coming from Blue Boy Band. Liwa, ayan ha, kiss mo ko. Nandito ako sa bahay mo ulit, kiss mo ko ha. Another ayuda sa'yo. Kiss mo ko, nandito ako sa bahay mo ulit, kiss mo ko. Ayan, Liwa, kiss mo ko, dating dikit. Ayan, Bad Boys, in the kitchen. Ito'y kahit punti. Guys, ipipin muna natin ulit si in the kitchen. Ay sawi-sawi. Check it out. Guys, malablab ulit ka in the kitchen. Nori, Ubasa, Liw, dan dikit. RB Blanc, kiss mo ko, dan. Thanks. Ale.
Kiss mo ko, nandito ako sa UAE Horse Racing. Liwaliw guys, walablab kaya liwaliw. Liwliwa pala, liwliwa. RB Vlog, kiss mo ko, dan sukli things. Kiss mo ko, thank you host. RB Vlog, Bad Boys, things on DW. King Amor, Dan Balpak, dating dikit, kiss mo ko. Nori Vasa, liwliwa, Dan Balpak. Wonderful Vibor guys, please connect the house of Wonderful Vibor. Bad Boys Lover, kiss mo ko, Wonderful Vibor, Dan. Sa tabi ng dagat, alright. Alright, I rest my case. Check. Tong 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 tong. Tong tong pakitong kitong. Aliman. Nori Vasa, yan, Yormi. Kiss mo ko, Dan Balpak. Arwin Quinn, liwliwa. May kalbo. Liwliwa. Kanino sa imo pangalan, liwliwa? Baka kamat. Sitsit. Aliman. Inday Elves Kitchen guys, palablab kay Inday Elves Kitchen, nakapin yung bahay. Wonderful Viewer, kiss things. You I will return. Kung bumiri. Parang Ayan, Vivian, Viv channel guys, palablab naman kay Vivian. Punta mo si Vivian, parang hindi ka patanaya. Yan Vivian, nandito ko ulit sa bahay mo Vivian, ha? Vivian Viv channel. sayang ng pera mo. Pinili. Ayan Yormi Mior guys, palablab naman kay Yormi Mior. Ayan, sa wakas, nagbaba na si Yormi Mior guys. Sus, liit pa ng bahay. 86 lang pala yung bahay ni Yormi. Sadlit lang guys. Ipipin muna natin si Yormi, ang liit pa pala ng bahay. Ito ba yung bahay mo Yormi? 86? Ayan ko nga. Butterfly in the garden. Sige, ipipin ko muna, Yormi. Para ipin muna natin sa kay si Yormi. Pasensya na sa nakapininday, ha? Tulungan muna natin si Yormi. Ang liit man ng bahay ni Yormi. Ayan, Ado Driver, Vivian, Ibib, Yormi, Dan, Diwalel, kiss mo ko, Ado, Dan, dikit sa'yo. Ayan Vivian, nandito pa ako sa bahay mo, Vivian, ha? Pinanood ko pa muna. Guys, malamlam muna kay Yormi. Ang liit man ng bahay ni Yormi. Ayan, sabi ni Inday, OTW Yormi 5. Ayan. Salamat Inday. Sabi ko na nga, hindi ka matiis ni Inday. Si Inday guys, nag-ayuda talaga yan. Lalo pag mga malilit pa yung bahay. Subok na yan si Inday. Si Inday Kitchen. Ayan Yormi. Puntahan nga kita Yormi. Ayan, nandito din ako sa bahay mo Yormi, ha? Pasensya ka na kasi hindi ako kaagad makadami ng ano sa'yo kasi yung isa kong cellphone na mamatay. Nandun pa naman yung maraming alagad. Papalitan ko pa bukas ng battery. Maghahanap pa ako ng pambili ng battery. Para magamit ko yung isang cellphone. Ayan, Yormi. Wonderful viewer. Salamat po, Inday Elves, sabi ni Yormi. Pero nandito ako sa bahay mo, Yormi, ha? Yung isang cellphone ko, yung mga alagad nito na hindi ka nakadikit sa'yo, iubos ko na lang. Sana maka 100 ka na. Ayan, Arwin Gwen. Nagbaba, guys. Guys, palablab naman sa nakapin. Ang liit pa ng bahay yung nakapin natin. Wonderful people, Lord Channel, then please return. Thank you. Ayan, kiss mo ko, guys. Palablab kay kiss mo ko. I-switch account ko lang, Yormi, ha? Ididikit ko sa iyo yung alagad ng yung isang cellphone ko, yung alagad, ipandikit ko lang sa iyo muna. RB Vlog, ayan, kiss mo ko. Yormi, na dito ako sa bahay mo ulit, ha? Sana maka 100 ka. Bad boys, ayan. Basta idikit ko sa iyo mga alagad ko. Hindi ko na lang ipapakita. Pero basta nandito ko. Target natin maka 100 ka sana. Ayan na rin, Gwent, Liwa, dan Bolbag. Pinapanood ko lang, Yormi, ha, para hindi malagas. Kiss mo ko, bad boy, link mo. Bad boys, baba mo yung bahay mo. Sabi ni kiss mo ko. James Alvaro, Rowena, Quaint, ayan, Bolbag, dan Idol. Pasok libo, sabi ni James.
Yorme, Rain Queen, Dan Ballpark na din po sa'yo. Lord Channel guys, balablab naman sa bahay ni Lord Channel. Try to run. I don't try to understand. Let the different take tomorrow. Love tonight, I need the break. Ay, salamat boss. Welcome, Yorme. Ayan, Ado Driver, Grab PH, Yorme Miordan, Bubas Word, Arwin Queen, Dan the Kid, Inday, Yorme, Mior, +1. Ayan, si Inday, nagsugod ka na. Ay, nagsugod na. Di alam sumpitan ka. I don't care what try to I don't try to understand. Ayan, andito, Liwliwa. Ayan, Rain Gwen, bahay mo. Bad Boys Lover, nagbaba, Bubas Word. Ayan, nagbaba. Take the ribbon from your hand. Shake it loose and let it fall. Praying so Dito ako ulit sa bahay mo, Yorme, ha? Bad Boy Lovers, Milorak, Dan Ballpark sa'yo. on the wall. Come on, let them by my side. Ayan guys, balablab mo na sa nangkapin. Maliit pa yung bahay ni Yorme. Tulungan naman natin guys na makaabot ng 100. And I'm asking if you're tired. Help me make it through the night. I don't care what try to run. Yorme, ayan, Dan Ballpark na din sa'yo. Ado Driver. Let the devil take to Liwliwa, ayan, Rowena Kitchen, Dan Ballpark, things. the break. Yesterday's dead and gone. Yes, mga bad boys. Bad boy, Dan. Yorme, +2, sabi ni Inday, Elms Kitchen. Ayan. Salamat, Inday. Ayan, tinulungan ka ni Inday, Yorme, ha? Napakabait ni Inday. Nandito rin ako, nagtutulong din ako kay Yorme para maka 100 yung bahay ni Yorme. Ang gusto ko maka 100. Para naman makagraduate yan ng grade 1 si Yorme. Maliit na yung bahay ni Yorme. Oh, salamat po, Inday Elves. Liwliwa, bad boy, bahay baba mo. Sabi ni Liwliwa. Ayan, Karin. Mega shoutout sa iyo, Karin Avalos Vlog. Damsak host. Salamat, Karin. I don't care what try to run. Dito ko ulit sa bahay mo, Yorme, ha? I don't try to understand. Basta maka 100 ka ngayong gabi na to. Ayan, wonderful favor. Ros Finiquito Vlog. Busy sa kusina na wala lang sandali. Sige, Ros. Nahin mo yung ano. Karin, patamsak naman ho sa premiere. Sige. Nandito ako sa bahay mo, Karin, ha? Tamsakan natin yan. Miss Kit Vlog. Sige, nandito ako sa bahay mo, ha? Di alam sumpitan. May workout ako noon at ngayon. Sige, Karen. Ididikit ko yung main channel ko. Hindi pa pala nakadikit sa iyo yung main channel ko. Ayan, kahit nag-LS ako, ididikit ko yung main channel ko sa iyo. Ayan, pang 71 ako ng tamsak sa iyo, Karen. Inday, Yorme, pangatlo. Ayan, ang bait naman ni Inday. The ribbon from your hand. Shake Ayan, dagdagan pa kita. Sino ba yun? praying soft upon my skin. Like the shadows on the wall. Karen, ayan, dagdagan pa kita, ha? Sadlit lang. Lay them by my side. Ayan na, Karen. Nandito lang ako sa bahay ni Yorme. May didikit pa ako sa iyo, Karen, ha? Asking if you're tired. Inuuna ko lang si, anong tawag nito, si Yorme. I don't care what try to run. Ayan, Karen. Nandito ako ulit sa bahay mo, Karen, ha? Karen Abalos. Let the devil take Puntahan ko ulit yung bahay mo, ha? love tonight I need. James Alvaro, Bad Boy, Lovers, Karen OTW. Bubas Word, guys. Dikitan nyo rin yan si Bubas Word, napakabait. Pak Village, migi shoutout to you, Pak Village. Ayan, James Alvaro, Bad Boy Lovers, Milo Rock, Kamsak Dan, dating dikit. Ado Driver, Bubas OTW, Karen, salamat naman sa yan.
King Amor, don't ballpark Yormi. Ayan, sabi ni King Amor. Yormi, nandito ako ulit sa bahay mo, Yormi, ha? Pagkatapos ni Miss Kit lang. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Not tonight, I need a friend. Chichak, hindi. Hey. Diam. Ayan, Inday, plus 4 kay Yormi. Inday, 45. Dan sa'yo, host. Dikit. Salamat, Inday. Ayan, may jacket ka na, Inday. Yung ano mo, last. Ayan, Yormi, nandito ko ulit sa bahay mo, Yormi, ha? Ayan, 103 ka na. Pang 104 yung dikit ko sa'yo, ha? Congratulations sa iyo, Yormi, kahit pa paano. Sige lang, pamingwit pa, Yormi. Paningkamot ba, paningkamot? At least kahit pa paano, naka 100 ka na. Sige, magdikit kayong mga hindi mo pa nadikitan. Guys, please connect the House of Wonderful Favor. Ayan, Rose Finiquito, Yormi, Mior, dan ballback sa'yo. Ayan, maraming salamat sa nagtulong kay Yormi. Lalong-lalo na dyan kay Inday. Inday Floor Kitchen. You are now listening to DJ Beast PH. Ayan, Wonderful Fever. Liwalil James Alvaro, dating dikit sa amin ni Liwa. Ayan, palamlab ba guys sa nakapin? Kahit pa paano naka 100 na si Yormi. Inday Dan Yormi panglima, sabi ni Inday Bing. Pack balance. Yormi, ayan, pangilan na ba siya? $107. Maka 110 ka lang, Yormi. Ayos na sana. James Alvaro, ayan, Yormi, Mior Ding, sabi ni James. Inday, dandikit sa iyo. Salamat, Inday. Bait ni Inday. Pati tuloy ako, ayan, ayudahan. Salamat, Inday. Kiss mo ko, Yormi Mior. Dan. Wonderful Fever, Bad Boys. Lover Melo Rock, Wonderful Fever. Dan. Brad Pitt to, Damsak Homes. Mega shoutout sa iyo, Brad Pitt. Kaya may jacket ka na, Brad Pitt. Inday, salamat, Inday, ha? Brad Pitt, ML Isabong, mingi love shoutout sa iyo, Brad Pitt. Ayan, may jacket ka na. Karen Abalos, guys, palablab. King Amar Dantos of Pulpak Dikit, Liwliwa. Ayan, Gizmo ko, nagbaba, Inday. Salamat, Inday, ha? Napaangat natin kahit pa paano si Mior. Si Yormi Mior. Ayan, isa na lang para mag 110. Ayan, Arwin, Inday. You're welcome, Hans. Welcome. Ayan, Wonderful Fever, James Alvaro, Bubas Word, Yormi Mior, Dan. Yormi, Dan, pa po sa iyo, Rose. Naalala ko si Bubas Word noon. Ganyan lang din yan kay Yormi, yung bahay ni Bubas Word. Tingnan nyo ngayon yung bahay ni Bubas Word. Ang laki na. Naalala ko noon si Bubas Word. Ang liit pa rin ang bahay. Lahat tayo nag-uumpisa. Naalala ko, pinin ko rin noon si Bubas Word. Tingnan nyo naman ngayon si Bubas Word. Ang laki na ng bahay. Ayan, Rose, Pinikito, OTW Arwin, Kismuko, Karen Abalos, Dan, Liwliwa, Abo Driver, Dan Bolpak sa'yo. Phil the Sol, Miguel shoutout to you, Phil the Sol. Karen Abalos, Dan Sokli, Luis Arwin, Queen, salamat. King Amor, Dan Bolpak sa'yo, Yormi. Ayan, guys, tuklian nyo si King Amor, Yormi. Ayan, Auto Driver, Car VNs. Ayan, ang gamba ng bahay.
Ayan, Liwliwa guys. Balablab, Vilazong, dan Gio, babalik sa amin ni Liwliwa. Ismugab, Lord Channel, Arwin, salamat Karin, Abalos Vlog, Lois, James Alvaro, Bubas Word, Polpak Dan Idol, Basokli, sabi ni James Alvaro. Ayan, Brad Pitt. Nandito ako sa bahay mo, Brad Pitt 2. Sino kaya to si Brad Pitt 2? Brad Pitt channel pala to si Brad Pitt. Brad Pitt, nandito ako sa bahay mo ha. May ibibigay akong ayuda sa'yo, Brad Pitt. Brad Pitt 2. Nasa harang pa, naharang. Inday, guys. Walablab naman kay Inday. Ayan, Inday Elves Kitchen. Bobas Ward, Dan Polpak. Yormi, Dan Polpak na din po ako sa'yo, Bobas Ward. Philesol, things liw-liwa. Brad Pitt 2, liw-liwa, Damsa, King Ismo ko, Brad Pitt Channel, King Amor, Dan Polpak, Floor. Okay, go ahead, Philesol, Dan Polpak, liw-liwa, Brad Pitt Channel, Dan. Si Brad Pitt, Tugas Garden, napadaming bonsai. Ganda dyan, Brad Pitt. Daming mga tanim-tanim na mga bonsai. Kiss mo ko yan, James Alvaro. Mary Calibo Vlog, Dan Polpak. Liwliwa yan, things Wilson. Karen Abalos, Dan Stokely, Lloyds. Kiss mo ko, salamat. Ayan, si Ado Driver, Crop Beans, Liwliwa, Dan Dikin. Ayan, Brad Pitt, dan sa nakapin, Polpak, Yormi Mayor. Ayan, Yormi Mayor, yung mga nagdikit sa iyo, ha? Mas maganda yung mauna ka rin magdikit, Yormi Mayor, ha? Para mas maganda yung unahan mo yung mga hindi pa nakadikit sa iyo. Ang teknik, mangisda, Yormi Mayor, yung ikaw yung manguna, tapos shout out mo na lang sila. Yan ang the best talaga. Leo, ayan, Ado Driver, Dan ako kanina. Ayan, Lord Channel, Karen Abalos, guys. Balablab kay Karen Abalos. Yorme Mayor, Dan Bolpak sa'yo, Inday. Maraming salamat po. Ayan, congratulations sa'yo, Yorme. Sana hindi mamukbang. Nakapasa ka na sa grade 1. Karen Abalos, ayan, James Alvaro. Ado Driver, Rafi, and Polpak, Dan Idol, Basokli. Salit lang guys ha. Ayan, Ado Drivers, Grab James Alvaro, DW. Guys, dikitan nyo yan sa Inday Elms Kitchen. Napaka mabait yan, matulungin. Ayan, Tuhog, Minga shoutout sa iyo, Tuhog. Ayan, Yormi, Brad Pitt, Dan Bolpak na din po sa iyo. Guys, padikit din kay Ross Pinikito Vlog, Arwin Great, Rowena Great, Dan watching vegetable.
Ayan, Bad Boys, Lover, Miloram. Guys, palablab din kay Bad Boys. Karen Abalos. Ayan, baka hindi nyo pakadikit guys si Karen Abalos. Dikitan nyo guys si Karen Abalos na nag-LS din yan guys. DJ Beast the best. Brad Pitt, Yormi, Mayor, salamat po. King Amor, Brad Pitt, ayan Inday Elves Kitchen, Vlog, dan Sukli, sabi ni Brad Pitt too. King Amor, guys, Brad Pitt, dan Dikit Bulpak, ayan Rose Vinico, nagbaba, Blur Channel, King Amor. Guys, balablab naman kay King Amor. Yormi, Mayor, Karen Abalos Vlog, dan Bulpak po sa'yo, sabi ni Yormi. Ayan, Karen Abalos, dan Dikit, Lloyds, Tuhog, pasukli naman sa amin ko. Salamat, sabi ni Karen Abalos. Tuhog, Yormi, Mayor, dan sa'yo, Lloyds. Ros, Finikito, Yormi, dan na po ako sa'yo. Guys, balablab naman kay Inday Elms Kitchen. Napakabait guys ni Inday. Tuhog, dan Bolbat. Ayan, Brad Pitt, Bing's Life and Prayer. Ayan, hello host, MLSO Bagong Dikit. Maraming salamat po, Bing. Ayan, sige. Baba mo yung bahay mo, Bing. Salamat ha, para mapuntahan ko. Dikit ko, dikit ni sa Navel, sa imo, nakita ta ka dito kay Boba. Sige, Bing's Life and Prayer. Dagan salamat ha. Dagan salamat sa imo diha, Bing's Life and Prayer. Ayan, sige, na kay jacket. Salamat po kayo. Sige, babagbalay ni mo kay tagaan po taga. Ayan, liw-liwa, Papin. Sige, liw-liwa. Saan ba si liw-liwa? Ayan, Margie Bauman. Miga shoutout sa iyo, Margie, ayan, may jacket ka na, Margie. Salamat. Liw-liwa, saan ang balay ni mo, liw-liwa? Tuhog, ayan, Margie. May jacket ka na, Margie, ha? Salamat sa iyong patamsak. Bing, salamat kaayo, host. Sige, welcome. Baba, balay ni mo diya, Bing. Sana yung bahay mo, liw-liwa? Yormi, Tuhog, dan Bolpak na din po sa iyo, sabi ni Yormi. Ayan, Arwin, Gwen, Tuhog, ganyan, King Amor, dan sa iyo, sa watching, may bakas pa ako doon. Inday, guys, ayan, palablab din sa bahay ni Bing Life and Prayer. Bing Life, ayan na. Ako dere sa balay ni mo, ha? Ayan, kadali mag-switch account ako.
Ayan na, liw-liwa. Ayan, ipin natin mo na yung bahay mo, ha? Bing, ayan, nandito ako sa bahay mo, Bing. Naharap ka ako. Ayan, I hope you dance. Dito ako sa bahay mo, Bing, ha? Guys, palablab sa bahay mo. Palablab sa nakapin, liw-liwa. Ayan, Bing sa pagbin, Tohog, ayan, Bing Adventures. Bad Boy, Margie Dan. Arena Balos, Dan Dikit, Lloyds, Brad Pitt 2, pasukli na lang sa main. Ko, ayan sa minikari na Balos. Ayan, Bad Boy, Margie, Dan Bolbak. Ayan, Inday Elves Kitchen, Vlog, Bing, Life out Prayer, Dan Bolbak. James Alvaro, Ross, Pinikito, Vlog, Dan Bolbak, sabi ni James Alvaro. Ayan, Dan ako sa'yo, Bing, ha? Oh, I need to hear that question like a dancer needs a floor. And now you're only holding on to me. Oh, now. Ayan, Charmin, MLS Bohos, Lapsakdan. Miga-miga shoutout sa'yo, Charmin, Joy Vlog 41. Charmin, ayan, may jacket ka na, Charmin. Bing, Yorme, hindi ko makita ang min mo, baba min mo. Yorme, yan yata yung bahay niya, Bing. Si Yorme, mahigit 100 pa lang. All about recent host. Welcome. All about living. Brad Pitt, Dan sa nakapin, kanina host. Ayan, liw-liwa, guys, balablab sa nakapin. Ayan, Bing, live. Rare Dan sa'yo, babalik sa miniliw-liwa. All about 11, guys, balablab. Ayan, sana ba si, Charmin? Ayan, may jacket ka na, Charmin, ha? Thanks sa jacket house. Welcome, Charmin, Joy, Vlog 41. Ross, ayan, Brad Pitt, Karin, Dan Bolbak. Salamat. Ayan, Bad Boys, Lover, Milo Rap, nagbaba, Tohog, nagbaba din. Sadlit lang, guys, ha? Sadlit lang, inom ako ulit ng tubig. Bigla ako nauhaw. Inom lang ako sadlit tubig, guys. Ayan na, Bad Boys, Milo Rock, Tuhog, Dan Dikit. Rosadil, mega shoutout sa'yo, Rosadil. Hello, host.
Daan lang, host. Na ang Camil. Sige, Rosadil. Nabandayan day kag Camil. All about, ayan, bad boys. Salamat kayo sa imo diha, Rosadil Vlogger. Bad boy all about, ayan, Karin Abalos, Bing Live Prayer, dan bagong dikit. Ros Minigyo Vlog, Liwliwa. Ayan, dan sa iyo, Pulpak. Sabi ni Ros. Guys, balikan nyo si Ros Pinikito, ha? Yung nadikitan. Liwliwa, ayan, balikan mo si Ros Pinikito Vlog. All About 11, guys. Palablab naman kay All About 11. Ayan, baka hindi nyo pa, guys, kadikitan si All About 11. Ayan, palablab din, guys. Ismo ko, All About 11, Dan, Bing Live Prayer. Alan Aquino, Emily Zohos, Miga Love, shout out sa iyo, Alan Aquino. Ayan, tusok, salamat. Ayan, may jacket ka na, Alan Aquino, salamat sa iyong patusok. Ayan, Rosadil Vlogger, guys, palablab naman kay Rosadil. Mabait po yan si Rosadil, guys. Yung mga hindi pa nakalablab dyan kay Rosadil Vlogger, ayan, lablabin nyo na, guys, si Rosadil Vlogger. Yormi, Alan Aquino. Ayan, may jacket ka na. Welcome, Alan. Ayan, Alan. Nandito ako kaagad sa bahay mo, ha? May ibibigay akong ayuda. Ayan, harang pa ako, Idol Alan Aquino. Nasa harang pa. May ibibigay ako sa iyo kaagad. Ayan, kiss mo ko. Ayan, Boba's Word. Big Life and Prayer MLS. Oh, sabi ni Boba's Word. Naalala ko, nagkadikitan tayo, Bing Life kay Boba's Word. Doon tayo nagkadikitan. Tuhog, ayan, bad boys done. Mainit yung chak. Inday, ayan, All About the Living done. Bad boy lovers, Charmin done. Saan ba si Charmin? Di ko nakita yung bahay ni Charmin. Tuhog, ayan. Ayan, Alan Aquino. Ayan, done ako sa iyo, ha? Eating melon benefits. Si Charmin, di ko pa nakita na nagbaba ng bahay. Yes, palablab sa nagkabit. Inday, All About 11, Tuhog. Bisayang Kiat. Agoy na, sa Bisayang Kiat. Migi shoutout sa imo diha, Bisayang Kiat. Tamsak, salamat, Bisayang Kiat. Ayan na kay jacket. Hello, Sisi Buba. Sabi ni Bing's Life and Prayer. MLS, salamat support ganiha sa LS ko. Ayan, kiss mo ko, Bisayang Kiat. MLS, na kay jacket, ha? Salamat sa imo diha, Bisayang Kiat. Yormi, ayan, Charmin. Puntahan ko muna si Charmin. Ayan, nandito, nagbaba na pala si Charmin. Charmin, ayan, nandito ako sa bahay mo, ha? Charmin, may bibigay ako sa iyong ayuda. Ayan, Arwin Kuwait, RB Vlog, Karin Abalos, Boba's Word, Rosadil Vlogger, dating dikit po, ma'am. Alan Aquino, Tuhog, MLSO. Kiss mo ko yan, Bad Boy Lovers, Sarang, MLS Bisayan, Kiat, Inday Elves Kitchen, Alan Aquino, Dan Bolbak. Ayan. Boba's Word. Guys, malablab kay Boba's Word. Rosel Finiquito, Wins Live Vlog, James Alvaro, Dan. Ayan, Charmin. Ayan, dan ako sa iyo, Charmin. Naiya International Airport, Pasay, Manila. OFW, Riyadh. Ayan, sabi ni Charmin. Ayan, Charmin. Puntahan ko ulit yung bahay mo, Charmin, ha? Alan Aquino, kiss mo ko dating dikit. Ayan, Ros Biniquito wins
Winston Vlog, James Alvaro, Dan. Mini Karen, Mika shoutout sa iyo. Asa na to si Bisayang Kiat? Bisayang Kiat, naana kay jacket Bisayang Kiat. Asa na si Bisayang Kiat? Mini Karen Vlog, Mika shoutout sa iyo. Asa na to si Bisayang Kiat? Naana kay jacket Bisayang Kiat, oy. James Alvaro, Rons, Minikito Vlog, dan Liwliwa, RB Vlog, dan Polpak sa iyo. Ayan, Mika shoutout sa iyo, Mini Karen. Ayan, may jacket ka na. Salamat. Alan Aquino, ayan, Bad Boys. RB Vlog, dikit po mga kalalive, siguradong balik. Alan Aquino, ayan, nagbaba. RB Vlog, ayan, nagbaba. Wings Live Prayer, Liwliwa, OTW, Mini Karen, Mustafa Host. Ayan, Miki shoutout sa iyo. Guys, dikitan nyo yan si Mini Karen. Maraming isda dyan sa kanyang bahay pag nag-LS. Okay lang, Mini Karen. Subscribe to DJ Beast PH for more music. Just listen to me. Will be better not to lose your mind. Get to know and enjoy yourself. Try to Ayan, salamat sa jacket. Welcome, Mini Karen. baby. Everything is gonna be great. Why don't you Ayan, all about the living. RB Vlog, all about the living OTW. Ayan, Liwliwa, Main Karen, hello. Ayan, sabi ni Liwliwa. Guys, dikitan nyo yan si Main Karen Vlog. Maraming isda yan kay Main Karen. Mahinay, Mika shoutout sa iyo, Mahinay. Ayan, Mahinay Emilio Sahos. Mika shoutout sa iyo, Charmin, Joy, Arwin Kuwait. Ayan, Bubas Word, Mahinay, Bings Live Prayer. Namali ako ng ibipin. Sige lang, guys, balablab kay Inday Karen. Guys, walablab kayo nakapin. Ayan, Arwin Gwen, Charmin, salamat. Si ano sana yun, ha? Sana ba si Charmin? Alan Aquino, ayan, Brad Pitt 2. G Flores Remix. Ayan guys, mag-isdaan lang kayo, ha? Walablab kay Inday Elb's Kitchen. Yormi, Dan Bolpak sa'yo. All about. Yormi, Dan Palpak ko sa'yo, all about. Ayan, RB. Yormi, salamat, idol. Min Karen, nakapin, Bill All na pokos. Ayan guys, digitan ninyo yan si Min Karen. Ayan, patamsak. Ayan, tamsakan ko muna si Min Karen. This is RBF Mini Sound. Ayan, Inday Gidjen. Ayan, Bing Karen. Karen Abalo, sa lahat pa ng dikit sa akin, iwan lang po ng bakas. Hinanap ko si, ito na makita yung bahay. Liwliwa, ayan, Mahinay, Ronelio Ibanez, hello. Arwin, Mahinay, Ronelio, Dan Bolpak. Arwin Kuwait, ayan, Bobas. Bad Boys Lover, Dan Dikit po. Patron Vlog, ayan guys, balablab sa bahay ni Patron Vlogs.
Ayan yung mga hindi pa nakadikit guys sa kay Patron Vlog, balablal sa bahay ni Patron Vlog guys. Karina Balas, ayan, Liwliwa, Yormi, RB Dan Bulbang. Liwliwa, ayan, Bobas World guys. Dikitan ninyo yan si Bobas World. Napakabait po niya guys. Nag-LS din yan si Bobas World. Karin Abalos. Ayan, balablab din kay Karin. Ayan guys, balablab kay Inday Kids. Ayan, ayan, main Karin Vlog dan sabi ni Inday. Guys, napakabait yan si Inday. Namimigay ng ayuda. Bad Boys, Lover Melo. Ayan, Best music mix on JRR. ayan, yung binipin ko lang muna guys, yung mga maliliit pa yung bahay ha. Yung mga maliliit. Tulungan natin yung mga maliliit pa yung bahay. Ayan, Brad Vito, all about the 11 Basukli. Salamat. Ayan, RB Vlog. Karin Abalos, Dan Dikit. Sayo Lloyds, Liwliwa. RB, Yormi, bahay mo. Yormi, ibaba mo yung bahay mo, Yormi. Sabi ni RB. Yung mga nag-LS, Yormi, pandikitan mo yan, Yormi. Para lahat sila mapasyalan mo, para maikot mo yung bahay nila. Ayan, si Main Karin, si Inday. Marami yan yung mga nag-LS dyan na pumasok sa ating mga kaibigan natin. Ayan, si Karin Abalos. Yung mga nag-LS, pandikitan mo yan para makapasyal-pasyal ka sa mga bahay nila. Ayan, RB Vlog, 11 kanina kapatid. All about 11 dan, sabi ni RB. Ayan, si RB, si Ronel. Ayan, dikitan mo yan na RB. Mior. Bings Life, ayan si Bings Life and Prayer, nag-LS yan, dikitan nyo yan. Gusto mo naman ng paangat, puntahan mo yan si Main Karin Vlog. Uba 6C, tamsak absin ko ganiha sa imo premier, nakatulog ko ingon ni Bings Life Prayer. RB, ayan, Bobas, Patron Vlog, dating dikit, Liwliwa, All About 11, tapos na. Ayan, sabi ni All About 11. Ayan guys, magdikitan kayo para amukbang. Ayusin nyo lang guys yung pandikit kasi yung parang hindi ma-spam ba. Dancing with the beat with DJ Zamora Remix. Ayan, James Alvaro, Yormi Mior, salamat RB, Bings Live, Rare, Bad Boy, OTW. Ayan si Bad Boy. Bad Boy, dikitan mo yan si Bing Live para makapasyal ka sa LS. Ayan si Bubas World, dikitan mo rin. Si Inday. Ayan, yung mga nag-LS dyan, ayan, pagdikit. Yung mga maliliit pa yung bahay, dikitan nyo yung mga nag-LS para makaikot-ikot kayo. Ganyan yung technique. Pero kahit hindi nag-LS, pag legit naman na nagdikit, dikitan rin para lahat aangat yung bahay. Kumbaga dikit-dikit lang ba para tabla-tabla. RB Vlog, ayan, Liwliwa, dan sa'yo. Call back kapatid. Thanks sabi ni RB Vlog. Guys, balablab sa nakapin ang ating si Bad Boy. Listening to DJ. Hindi pa tayo nakakanta, Bad Boy. Sige lang, Bad Boy. Magkakaroon din tayo ng time yan, makakanta. Medyo wala pa ako sa kondisyon kumanta, Bad Boy. Gusto ko yung kakanta ka para makakanta din ako. Yorme, walang anuman, sabi ni RB Patron. Ayan guys, balablab kay Patron, RB Vlog, Liwliwa, dan sa'yo. Pakwilins. Main Karen, Yorme Mayor, Bill All. Ayan. Yan na, Main Karen. Yorme, dikitan mo yan si Main Karen Vlog. Para makapasyal ka dun sa kanyang LS. Maraming isda yan.
Ayan, Brad Pitt to. Nagbaba ng bahay guys. Malablab din kay Brad Pitt. Ayan, James Alvaro. Nagbaba ng bahay. RB, ayan, Inday, Dan Sukli, salamat po kapatid sa mini RB vlog. Bad Boys, Lover, Pack Village, Tamsak Dating Dikit, Arwin Kuwait, Patron Vlog, Dan Bulbak, RB, didikit lang po mga lalab, sigurado po ang balik. Ayan, sabi ni RB. Arwin Kuwait guys, ayan, nagbaba. Tikitan nyo yan ba guys, si RB, si Ronel. Ayan, Inday, host, exit na ako ha. 2 AM na dito, antok. Sige, Inday. Salamat ha, maraming salamat, Inday. At sa pagtulong mo kay Yormi Miora, maraming salamat, Inday Elvis Kitchen Vlog. Ayan, Yormi, abangan mo yan si Inday pag nag-LS. Para makapasyal ka dyan kay Inday. Ayan, Patron Vlog, Dan Polpak, sabi ni Yormi. Yormi Miora, Amin Garin, salamat po. Ayan, Brad Pitt po, Patron Vlog, Tamsak Dikit, Bulpak. Inday, next time naman po. Ayan, sige, Inday Elms Kitchen. Sige, salamat ha. Salamat sa palaging pag-support sa aking LS. Maraming salamat. Ayan na, Karin Abalos sa vlog, nagbaba ng bahay. Bobas Word, Ronel, vlog, dan na po sa iyo. Ayan. Guys, tikitan niyo yan si Bobas Word. It goes a little something like this. Ayan, padamsak sa ano guys, sa padikit sa bahay ni Bobas Word. Yormi, yan, Inday Idol, salamat po. Gizmo ko, brings live prayer done. Karin Abalos, ayan, nagbaba ng bahay. Guys, dikitan ninyo yan si Gizmo ko. Yung nakapi natin, guys. Si Gizmo ko, maliit pa yung bahay, guys. Alablag kay Gizmo ko. Arwin Kuwait. RB Vlog, ayan, Bobas Word, thanks, OTW, sabi ni RB Vlog. Bings Live Prayer, Gizmo ko, thank you, OTW. Ayan, dikitan nyo guys yan, si Bings Live and Prayer. James Alvaro, ayan, nagbaba si James Alvaro ng bahay. Palablab guys kay James Alvaro. Ayan, napakabait po niyan si James Alvaro. Palagi po yan na nandito sa aking LS. RB Vlog, ayan, palablab kay RB. Ayan, Patron Vlog, Bobas Word, Pack Village, nanood ako at tamsak na lang po ako sa iyo, dating dikit, sabi ni Bobas Word. Karin Balos, dan dikit sa iyo, Lloyd, James Alvaro. Ayan, Brad Pitt po, nagbaba ng bahay. Ayan guys, magdikitan lang kayo ha. Yung mga hindi pa nakapagdikit, ay yung mga hindi pa rin nakapagsukli. Ayan, si Berna Krabs ha. Nagbaba. Mega shoutout sa iyo, Berna Krabs ha. Salamat sa iyong batamsak, Berna. Guys, balablab kay Berna. All About the Living, ayan, nagbaba.
Berna Grabs, ha? Kaya nagbaba si Berna. Ayan, RB Vlog, Bubas Word, Dan Sukli, salamat. Ayan, sabi ni RB Vlog. Ayan, Wings Live and Prayer, guess mo ko, Dan, bagong dikit po. Ayan, sabi ni Wings Live and Prayer. Lanao del Norte, Mix Club. Wings Live, RB Vlog, dikit lang po mga lalab, sigurado po ang balik. Thanks, sabi ni RB Vlog. Wings Live and Prayer. Ayan, nagbaba ng bahay. Kiss mo ko, ayan, Burma Grabs. Hakdan, sabi ni Kiss mo ko. Kiss, dikitan nyo yan si Wings Live and Prayer. Ayan, balablab kay Wings Live. Ayan, ipin muna natin si Wings Live. James Alvaro, guys. Palablab sa bahay ni James Alvaro. Ayan yung nakapin, guys. Palablab muna kay Wings Live and Prayer. Kiss mo ko, Burma Grabs. Dan, sabi ni Kiss mo ko. Arwin Kuwait, Burma Grabs. Dan, sabi ni Arwin Kuwait. O, Rowena. Street, many sound system. Ayan, Jorlin Vlog. Mega shoutout sa iyo, Jorlin Vlog. Wow, salamat, host. Welcome, Wings Live. Jorlin Vlog, thumbs up, host. Ayan, maraming salamat sa iyo, Jorlin. Mega shoutout sa iyo, Jorlin. Arwin Kuwait, Brad Pitt 2, Berna Krabs, Dan, Jorlin Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. All About the Living. Ayan, Karin Abalos. Ayan, Jorlin. Maraming salamat sa iyong patamsak. Guys, palablab sa bahay ni Jorlin. Ginataan. Ayan, patamsak pala. Sige, tamsakan ko muna, Jorlin, ha? Sarap naman ang luto mo, Jorlin. Dito ka sa bahay mo, Jorlin, ha? Tamsakan natin yan. Sarap ng luto. Ginataang pitsay with tuyo and coconut milk recipe. Sarap ng luto mo. Agoy, nagpalupad tuloy si Wings Live. Salamat kayo, Wings Live, ha? Dagan salamat. Okay ra, unta, oy. Dagan salamat, Ma'am Wings Live sa imong kuan. Jorlin, may hindi pa pala ako nakadikit sa iyong alagad. May ginawa pala ako dalawa. Kaya nagtaka ko bakit nakapula ka. Ayan, Jorlin. Ayan, dan ako sa bahay mo. DJ Edwin on the Alam ko yung mga alagad ko dati nakadikit na sa iyo. May dalawa kasi akong ginawa na bago. Ayan, dagan salamat, Ma'am. Ma'am Wings Live. Sa imong pa-kulay diha. Ayan, Arwin Kuwait, Jorlin Vlog, Dan Polpa. Guys, wala sa ating super chatters, Wings Live and Prayer. Salamat po, host. Ayan, welcome. Kiss mo ko. Ayan, nagbabasa kiss mo ko. Pipay Vlog, mega shoutout sa iyo, Pipay. Salamat sa iyong patusok, Pipay. Pipay Vlog. You are now listening to DJ Beast PH. Welcome, salamat po di house. Ayan, sige ha. Dagan salamat kayo, Wings Live. Si Ila Vlog pala to si Pipay. Pipay, salamat ha. Arwin Quinn. Kiss mo ko. Girl ng Vlog, salamat po host. Welcome. Guys, palablab sa nagkapin. Kaya ako tanawon si Ma'am Wings Live kay murag na ako wala madigit siya.
DJ Erjun on the mix. Ayan, naapa ko sa balay ni mo, Ma'am Bings. Ma'am Bing Lives. Ako'y ayuda sa imo. Wala pa dahil ni nakadikit. Ako sa balay ni mo, Ma'am Bings Live Prayer. Napay harang. Ayan na, Jarlene. Disting dikit. Happy na. Ayan na, Karen Abalos. Dan sa nakapinhos. Sukli na lang, Lloyd, sa bahay ko. Salamat sa amin ni Karen. Bings Live, salamat. Sisi Buba. Na Paul Watts. Kung sa imo, Premier Ganiha. Yormi, P5 Vlog, Dan Ballback sa iyo. Ayan, si Yormi. Nag-aabang ng mga bagong pasok. Ganyan dapat, Yormi. Ayos yung diskarte mo. Balang araw. Ang bilis umangat ng bahay mo. Ayan, P5, Jarlene Vlog, Dan sa iyo pabalik. RB Vlog, dikit lang po. Palala, sigurado po ang balik. This is Tia. Ayan, Brad Pitt, P5 Vlog. Ayan, nagbaba. Guys, balab-lab sa ating super channel na sa Bings Live and Prayer. Salamat o sa bio, dikit at tamsak. Sige, naapa ko diri sa balay ni mo, Ma'am Bing. Na ako'y hatag sa imo, 5. Naapa ko yung 5 nga extra. Ang usamang good na ko ka cellphone, na daot ang battery, daghan unta to mga alagad. Mabalit pa kong battery ugma, buhon. Adto ko sa makaadto ko sa sa sentro. Ayan, Brad Pitt to, Jarlene Vlog Basokli. Ayan, Berna, Grab Hans, nagabad Jarlene, Brad Pitt, Dan. Ayaw rapod nang dili dahil hunto na ko ang alagad para dili lagason. Okay raw ng 5 o niya. Yes. This is Tia. Destruction. Powered by Thailand. Ayan, Bad Boys, host, out na ako ha. Pasok ako bukas. Maraming salamat. Sige, Bad Boys. Ako ngayong dapat magpasalamat sa iyo, Bad Boys, kasi alam ko naman kung anong oras na dyan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Bad Boys lover. Sige lang, pagka medyo maganda-ganda na yung ano ko natin, kakanta tayo, ha? Bad Boys, salamat. Ayan, kiss mo ko, Bernard. Yormi, maraming salamat po, host. Ayan, Jerly, nagbaba, kiss mo ko, thank you, Buba. Love sa nakapin, guys. Ayan, ikaduhang dikit na ko sa imo, Ma'am Bings. Ayan, salamat, bitaw. Saktura og 5 na pod puhon. Ugma host. Ugma na pod, Ma'am Bing, puhon. Kay, sagad-sagad ay na to. Nagason rin ni Lolo, sayang. Pero ako, kay bago ko magdikit sa iyo, pinanood ko talaga, Ma'am Bing. Para dili masayang ba? Isang 2 ra ka minuto, panooron na ako ang imo video. Okay na. Bad Boys, ayan, sige host. Ayan, Pipay, Yormi bahay. Yormi, baba mo yung bahay mo daw, sabi ni Pipay. Jarlene, Yormi, ayan, nagbaba na si Yormi. Kaya silikitan niyo yan si Jarlene at saka yung nakapin. Bubas Ward, ayan, palablab din sa bahay ni Bubas Ward. Jarlene Basokli, sabi ni Pipay. Karen Abalos, ayan, nagbaba ng bahay. This is the mix of DJ Romar, the best. Ayan, Aguinaldo Dina. Good morning, host. Mega shoutout sa iyo, Aguinaldo. Ayan, salamat, Aguinaldo. Good morning din sa iyo, ha? Nice was host, Jarlene. Ayan, magandang umaga po sa iyo, Aguinaldo Dina. D4J Prison, mega shoutout sa iyo. Ayan, Aguinaldo. May jacket ka na, ha? Naapa ko sa harang, Ma'am Bings. Ayan, basta tagaan, tagag-5. Sayang ang harang ako ng tanaw. Ismo ko, Alan Aquino. Ayan, Yorme Dan sa'yo sa mini Pipay. D4G, hello host, mga kaibigan, pwede patamsak. Guys, patamsak muna sa premier ni D4G. Sige, D4G. Tamsakan natin yan, ha? Nandito ako sa bahay mo. Pang 59 ako ng tamsak sa iyo, D4G 59. Dagdagan ko pa yan ng tamsak.
pagkatapos kong magdikit kay Ma'am Bing. Ayan, Aguinaldo din. Ayan, thank you. Welcome, Aguinaldo. Salamat. RB, Jordan Vlog, Bing's Live, Prayer, Ming Live, pasukli po sa mini RB Vlog. RB, Pipay Vlog, OTW, Bing's Live, hala, kinsa man tong nagdikit na ako, baba bahay kay magsukli ko. Ayan guys, yung mga nagdikit dyan kay Bing's Live, yung nakapin, ayan, ibaba nyo yung bahay nyo guys para masuklihan kayo ni Bing's Live and Prayer. Ayan guys, mo ko, D4G, Rachel, Dan, Bubas Ward, Jordan Vlog, sarap ng ginataan pitsay. Oo nga, Bubas Ward, nagutom ako dyan sa bahay ni Jordan Vlog. Yung ginataan na pitsay na may tuyo. Nakagutom yung luto niya. Sa ano pa lang, ang sarap na. Kahit di pa natin natikman, sa tingin pa lang masarap na. Kaya tuloy ako nagutom. Ayan, Yormi Don Bolpak sa'yo, Journey Vlog. Ayan, Bing's Live, Prayer, RB Vlog. Salamat, OTW. Bubas Ward. Ayan, nagbaba ng bahay si Bubas Ward. You are now listening to DJ. Guys, balablab naman ako sa bahay ni Bubas Ward. Ayan, Karin Pasukli po, Lloyd's, Bing's Life and Prayer. Yormi, salamat po, Pipay, sabi ni Yormi. Ayan, natutuwa ako kay Yormi. Naalala ko yung bahay ko dati. Ganyan ako kay Yormi. Mapuyat sa pangingisda. Sige lang, Yormi. Magsipag kay Yormi. Balang araw. Isa ka ng sikat na vlogger. Ayan, Brad Pitt, Pipay, RB, Damsak lang din. Alan Aquino, RB, ayan, isang sinumang Bing Live Prayer. Alan Aquino, RB Vlog Dan. Jerlyn, RB Dan, kiss mo ko, D4G, official Dan, RB Vlog, Alan, things sa bahay mo. Alan Aquino guys, malablab kay Alan Aquino. Aguinaldo, sana si Aguinaldo, hindi nakababa ng bahay. Si Aguinaldo Dina. Ayan, Aguinaldo, ayan, magbaba ka ng bahay mo ha, kasi may bibigay ako sa iyo. Alan Aquino guys, malablab naman kay Alan Aquino. Ayan, Yormi Mior, Sir D4G. Ayan, Brad Pitt to guys. Balablab kay Brad Pitt to. Yung nakabi natin guys, huwag kalimutan yung nakabi ng ating super chatter. Ayan, Karen Abalos, RB, Alan Aquino, Dan Sokli, salamat sa mini RB. Jerlyn Vlog, guys, balablab kay Jerlyn. Ayan, Bing's Live and Prayer, RB Vlog, sipag mo, gifted pa. God bless Dan, bagong dikit sa iyo. Sabi ni Bing's Live and Prayer. Jorlyn, Pipay, Alan Aquino Dan sa iyo. Sabi ni Pipay, ayan si Pipay Vlog, nagbaba ng bahay. RB Vlog, dikit ka po mga kalalabs, sigurado po ang balik. Sabi ni RB Vlog. Ayan, Karen Abalos, Dan dikit sa iyo, Lloyd, sa RB Vlog, pasukli na lang sa bahay ko. Salamat, sabi ni Karen Abalos. Ayan guys, yung mga nadikitan ni Karen, ayan, lablabin nyo guys si Karen.
Alam sa nakabi ng ating super chatter guys na si Bings Life and Prayer. Ayan, Richard Dista, mega shoutout sa iyo. Thumbs up lang, host. Maraming salamat, Richard Dista. Ayan, salamat sa iyong pa-thumbs up. Bings Live, Karin Abalos, OTW, salamat. Brad Pitt, ayan, nagbaba. Guys, ayan, may bagong pasok tayo sa Richard Dista. RB, ayan, Karen Tings, OTW. Jerlyn Vlog, Pipay, Dating Dikit, Bubas Ward, Harang. Ayan. Kaloy Jeans, mega shoutout sa iyo, Kaloy. Salamat. Salamat po, host. Pababa ng bahay ko. Sige, Richard, baba mo na yung bahay mo, ha? Kaloy, ayan, nagbaba ng bahay si Kaloy, guys. Balablab kay Kaloy. PPM, Brad Pitt. Sige, magbaba ka na ng bahay mo, Richard. Baba para magkadikita na kayo. Guys, balablab sa nakapin. Paisang guhitin natin. Dito pa ako sa nakapin. Huling hirit sa tag-init. Alan, Journey Vlog OTW. Ayan, Kaloy Jeans, Wing Life, nakapin din sa'yo. Richard, ayan, nagbaba ng bahay guys. Palablab kay Richard. Ayan yung mga hindi pa nakalablab guys kay Richard. Palablab naman. Richard, nandito ako sa bahay mo Richard. Ha? May bibigay ako sa iyo. May alagad kasi ako ng bagong ginawa. Ayan, nasa harang pa ako Richard. Nandito ako sa bahay mo Richard. Daista. Alan Aquino. Ayan, nagbaba guys. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. Subscribe to DJ Beast PH for more music. Here's a song coming from Blue Boy Band. Ayan Richard. Sarap naman ang luto mo. Noobin lechon manok. Here we go. Bahay kubo, ito'y kahit punti. Halaman doon ay sari-sari. Sarap na luto ni Richard. Singkamas. Ayan Kaloy, Jeans, Bubas Wardan, Jerlyn. May labas pang mani. Ale. Guys, balablab din sa bahay ni Kaloy. Ayan Bings Live, ayong nakapin natin guys. Thank you, may bahay mo po. Ayan sa mini. Dan Bolpak sa'yo, Richard. Deista sa mini, Yormi. Ipagpalit mo. Kaloy, thanks, Yormi. Here we go. Pen ni Sarah, pen ni Cuchillo, di Almacen. How di Carabao, di Bagutin, all rise. Yormi, ayan nagbaba ng bahay. Bings Live, Kaloy, Jeans, thank you, OTW. Jerlyn, guys, balablab ako sa bahay ni Kaloy. Mabait po yan si Kaloy. Kiss mo ko, Richard Dan. Tong pakitong kito. Bubas Ward, Kaloy, Jeans, TV, dana po sa'yo. RV Vlog, Ipay Vlog, ayan, nagbaba. May mata pa at may kalbong bakla. Ingat ka, baka kamay. Jerlyn, host, out na po ako. Salamat ulit. Ayan, sige, Jerlyn. Ayan, maraming salamat at maraming salamat sa iyong pagpasok.
Ayan, ingat kay Jerlyn Vlog. Kiss mo ko, Kaloy, Jens, Dan. Bubas World guys, baka hindi nyo pakilablabin si Bubas World. Napaka-supporter niyan si Bubas World. Kaloy, Jens, Brad Pitt, Dan Sokli, salamat. RB, Kaloy, Jens, OTW, kiss mo ko, nagbaba. Mr. Papansin, agoy na si Mr. Papansin. Mega shoutout sa iyo, Mr. Papansin. Hello po. Kaloy, Jens, ayan, RB Vlog, Brad Pitt, salamat, Mr. Papansin. Mega shoutout sa iyo. How many monkey did you see? 1, 2, 3. Asawa ni Marie, Marie, araw gabi, walang panty. Beep beep, the small jeep is running down the Ayan, Bobas World. Jerlyn Vlog, salamat. Tapos na rin ako sa iyo, sabi ni Bobas. in the middle, break it down. And then it's out, baby, put your dirty mamas in. Mr. Papansin guys, ayan, palablaw sa bahay ni Mr. Papansin. Brad Pitt po padikit, sabi ni Mr. Papansin. See it, Ayan guys, dikitan ninyo yan si Mr. Papansin. alright, alright. Ako ay may lomo, lumipat sa langit. Di ko na nakita. Ayan, Alan Aquino, Kaloy, Jens TV, Mr. Papansin, Alan Aquino, padikit. Sign up, Karen, salamat Kuya Host. Pababa muna ako bukas ulit. Back to work ulit. God bless, always ingat. Ayan, maraming salamat din sa iyo, Karen Abalos Vlog. Ayan, sige, ingat ka dyan sa trabaho mo at maraming salamat sa pagdalaw. Kaloy James, case mo ko, damsak na lang, dating dikit. Richard Dista, James Kaloy, Danbulpak sa night trip mo. Ayan, Richard Dista TV, nagbaba, case mo ko, Mr. Papansin TV. Dana. Guys, palablab sa nakapin kay Wings Life and Freer. Ayan. Ayan, kiss mo ko, Richard Dan. Richard is sa bahay mo, kiss mo ko. RB Vlog, Kaloy Gomez TV, Dan sa'yo. Kaloy, ayan, Yormi, Mayor, Dan Bolpak sa'yo, Mr. Papansin. RB Vlog, Richard OTW, Kaloy, Jens TV. Joy Creative Board, hi. Mega shout out to you, Joyce. Creative Board, hi. Hello, Joyce Creative. Thumbs up na host. Ayan, maraming salamat, Joyce, Joy Creative Board. Kiss mo ko, ayan, Kaloy, Jen, Dan. Ayan, Bings Live and Prayer, Kaloy, Jen's Vlog, Dan Pulpak. D4G, hello host, mga kaibigan, pwede pa thumbs up. Sige, bera, D4G. Mr. Papansin, Dan sa'yo, Yormi. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. Yesterday's dead and gone, and tomorrow out of time. Ayan, D4G, another thumbs up sa'yo. Ulit na. Help me make it through the night. Music. Ayan, pang 78 ulit na thumbs up sa'yo, D4G. Hindi ko matsyempuhan talaga yung LS mo, D4G. Yan yung gusto ko mapuntahan. Kaso hindi talaga ako Kaloy Jen, sa ballback, bagong dikit. Salamat sa mini Wings Live Prayer. Tomorrow out of time. Ayan, Bobas Word, Mr. Papansin. Ayan, Dan din sa iyo, kiss mo ko. Kaloy Jen, sa RBTV, Richard. Fine, Dan, Bobas Word. Ayan, kiss mo ko, nagbaba ng bahay. Care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Love tonight I need a friend. Kita tindi. Hey. Diam berai. Wings Live and Prayer, guys. Blab naman. Joy, Creative Board, MLS sa lahat. Mr. Papansin, RB Vlog, padikit. check. Here we go. Bahay tubo. Ayan, nandito ako ulit sa bahay ni Wings Live para makaguhit na. Singkamas at sa tatalong. Sigarilyas. May labas pang mani,
Ale-ale na mamangka. Pasakayin yaring bata. Pagdating mo sa Maynila, ipagpalit mo ng mantika. Here we go. Pen ni Sara, pen ni Kutsilyo, di Almacen, how di Carabao, di Batutin, all rise. All rise. Sipit na bibilipit, gintong pinang namumulaklak sa tabi ng dagat, all rise. Roel Official, mega shoutout sa iyo, Roel. Salamat, Roel. Tong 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 tong. Kaya gusto ko lang paguhitin si Bing's Life. Kaya nakaguhit ka na, ma'am. 1.6 na kahit paano. Guys, palablab naman sa nagapin, Mr. Papansin, Ruel, Official, tamsak ho sa MLS at sa lahat. Kaya mega love shoutout sa iyo, Ruel. Ayan na, Kaloy Jens. Ayan na, Mr. Papansin. Dan din po, Effie. Ayan, Bubas Ward, DJ Official, dating dikit. Joy Creative Ward, Kiss mo ko, Dan Damsak, dating dikit. Richard Disa, walang anaman bro, Kaloy. Ayan. Mr. Papansin, dan din po, RB Vlog, Joy Creative Ward. Guys, palablab naman sa bahay ni Joy Creative Ward. Ayan, baka hindi nyo pakalablaban guys si Joyce Creative World. Monkey Annabelle, how many monkey did you see? 1, 2, 3. Asawa ni Mark. Ayan, Bubas Ward nagbaba ng bahay guys. RB Richard, legit po ito. Lloyd, dikit sa'yo. Kanina pa, sabi ni RB Vlog. Ayan, magdikitan lang kayo guys. Alan Aquino, Richard is not TV done. Sabi ni Alan. Bilang namumulaklak sa tabi ng dagat. Alright. Alright. Ako ay may lomo, lumipat sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Alright. Alright. Sayang ng RB, ayan, Alan Aquino, Richard is the TV done. Joy Creative World, Richard is the TV done sa Lechon Manok. Wings Live, Alan Aquino, baba ng bahay. Ayan, Joy Creative World. Alan Aquino, Richard is the TV done. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, 3 bags full of rice. Fried rice, I rest my case. Ayan, Galoy Jeans, TV, Mr. Papansin, Dan Sokli. Ayan, Bings Live, Alan Aquino, OTW, sabi ni Ping. Ayan, Richard. Ayan, Mr. Papansin, Dan, sabi ni Richard. Kaloy Jeans TV, ayan, nagbaba si Kaloy ng bahay, guys. Walablab kay bahay ni Kaloy. Take the ribbon from your hand. Shake it loose and let it fall. Kaloy, ayan na. Praying Parang so may hindi pa ako nakadikit kay Kaloy. like the shadows on the wall. Come on, lay down by my side. Till the early morning light. And I'm asking if you're tired. Help me, Dikit na pala yung mga alagad ko kay Kaloy. I don't care what try to run. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Ayan guys, magdikitan. Yung mga hindi pa nakipagdikitan dyan, ayan, yung mga hindi pa rin nakapagsukli, ayan, magsukli na. And tomorrow I'll come time. And it's sad to be alone. Kaloy Jensen, Joy Creative World, dating dikit Kaloy, James Tamsak na kita, sabi ni Joy Creative. Mika Dicas Raw OFW, mega shoutout sa iyo Mika. Ayan, Tamsak Host. Ayan, salamat sa iyong patamsak Mika Dicas Raw. Patron Vlog, nagbabagis mo ko. Ayan, Ayan, Mika Dicas Raw OFW, may jacket ka na. Salamat sa iyong patamsak. Kaloy, ayan, Sim, dating dikit sa iyo. Bomas War, Joy Creative Board, Dan, Richard is TV, ayan, nagbaba.
Welcome, welcome, Maika Di Castro. I don't care what's right or wrong. Kaloy, ayan, ang gaba ng bahay, Maika. Ayan, napuntahan ko ngayon bahay mo, Maika. Ayan, Maika, nandito ko sa bahay mo, Maika, ha? Unang ayuda sa'yo. Magbaba lang po. Nagigising. Sige, Maika, nandito ako sa bahay mo, ha? Richard, ayan, hello, Joy. Sabi ni Maika. Joy Creative Board, Richard, Roel, R Official, Bings Life. Dana po sa iyo. Ayan, guys, dikitan nyo rin yan si Roel. Kaibigan po yan namin ni Mami Snow. Joy Creative, Alan Aquino, Bings Life, and Prayer Dan. Maika Di Castro, salamat po, host. Welcome, Maika. Ayan, Alan Aquino, Bings Live Dan. Alan Aquino, Bings Live Dan. Ayan. Shake it loose and let it fall. Praying soft upon my skin. Like the shadows on the wall. Come on, let them by my side. Ayan, Kaloy TV, Kiss Mo Ko, Roel Official Dan. Sabi ni Kiss Mo Ko. Ayan, Dan, yung unang ayuda ko sa iyo, Mamayka, ha? Mag-switch account lang ako. Isa lang kasi yung ginamit kong cellphone ngayon. Ayan, Mamayka, nandito na naman ako sa bahay mo, ha? Pangalawang dikit sa iyo, Mamayka. Ayan, naharang ako. Nandito ako sa bahay mo, kaso naharang pa ako, Mamayka. Pangalawang dikit. Ayan na, Joy, Creative World, Maika, Joy OTW, sabi ni Maika Di Castro OFW. Ayan guys, baka may mga Facebook kayo, ha? Palablab din ako guys sa aking Facebook page, ang OFW Filipino Vlogger. Ayan, baka may mga Facebook kayo dyan guys. Palablab din ako ng aking FB page. OFW Filipino Vlogger. Ayan yung may mga Facebook dyan guys. Baka pwede nating lablabin yung aking FB page. OFW Filipino Vlogger. Ayan yung may mga Facebook dyan guys. Baka pwede palablab ng aking Facebook page, OFW Filipino Vlogger. Ayan, Dragon Gaming, new video guys. Mega shoutout to you, Dragon Gaming. RB Vlog, ayan nagbaba ng bahay. Dragon Gaming, Bisaya, hi. Hi to you, Dragon Gaming. Guys, palablab din ako ng aking Facebook page. OFW Filipino Vlogger. Alan Aquino, bring Wings Live Dan kanina. Sabi ni Alan Aquino. Ayan, Dan ako sa iyo ulit, Ma'am Maika. Alan Aquino guys, balablab naman kay Alan Aquino. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a prayer. Yesterday's dead and gone, and tomorrow out of time. Ayan, Mike Di Castro, Joy Creative, bulpak na sa'yo. Ayan. Help me make it through the night. Music. Ayan guys, magdikitan yung mga hindi pa nakadikit sa iyo nyo.
Joy Creative, Mike Cadigas Raw, OFW, dan na din sa'yo. Salamat sa dikit, sabi ni Joy Creative. Kaloy, Mika Cadigas Raw, dan sa'yo. Sabi ni Kaloy. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. Bobas World, Rowila TV, dating dikit, nanood at tamsang na lang po, sabi ni Bobas sa Word. But tonight I need a break. Ayan, Patron Vlog, Mika Cadigas Raw, Kaloy, OTW. Diam-diam merayap, datang seekor nyamuk. Dia langsung ditangkap. I don't care what's right or wrong. Ayan, Bobas World, nagbaba ng bahay, Mika Cadigas Raw, Kaloy, OTW. Let the devil take tomorrow. Not tonight I need a friend. Cicak-cicak di dinding. Hey. Diam-diam merayap, datang seekor nyamuk. Dia langsung Ayan, Kaloy Gen TV, nagbaba si Kaloy. Wings Live Prayer, Patron Vlog, OTW. I don't try to understand. You are now listening to DJ Beast PH. Kaloy Gens TV, guys. Ayan, palablab kay Kaloy. Guys, palablab sa nakapin. Ayan, Dragon Gaming, new video. Ayan guys, Muko, Joy Creative World, Alan Aquino, Mega Digas Rodan. DJ Beast the best. Alan Aquino, Richard TV, salamat. Sabi ni Alan. Ayan, Richard Kaloy, Dan, babalik, salamat. Si Alan Aquino guys, nagbaba ng bahay. Palablab din dyan kay Alan. Ayan, Joy Creative World, Alan Aquino, Dan, Richard, walang anuman. Guys, palablab din kay Roel official, napaka-legit din guys. Nag-enlist na rin yan si Roel guys. Lablabin natin si Roel. Ayan, Kaloy, Dan Richard, kanina salamat. Gizmo ko, Kaloy Gen TV, ayan ang baba. Ayan guys, magdikitan ha. Yung mga hindi pa nakapagdikit dyan. Ayan, malapit na rin tayo magtatapos guys. Ha? Mga 5 minuto na lang. Ayan, may Cadigas Raw, Kaloy, full pack. Maika, ayan. Kaloy, thanks, Maika. Joy Creative, Roel, official, Dan, sabi ni Joy Creative World.
Ayan, Joy Creative World. Nagbaba ng bahay, guys. Balablab kay Joy Creative World. Ayan, Bings Live and Prayer. Patron Vlog. Dan Bolpak. Bagong dikit po. Salamat. Dragon Gaming, new video. Guys, please connect the house of Dragon Gaming for a new video. Bings Live, Joy Creative World, OTW, sabi ni Bings Live and Prayer. Guys, balablab sa nakapin ha. Kay Bings Live and Prayer, nag-LS din yan guys, si Bings Live and Prayer. Kaloy Jin TV, ayan si Kaloy. Ayan, dikit-dikit guys, yung mga hindi pa nakapagdikit. Roel, ayan, Joy Creative World, damsak ng dating dikit. Kiss mo ko, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, napakasipag ni Kiss mo ko mag-ano. Napakasipag mangisda doon ni Kiss mo ko. Yung mga masipag mangisda dyan, guys, balang araw, ay mabilis lumaki yung bahay nyo. Ayan, Patron Vlog. Ayan, Kaloy, Dragon Gaming, dan sa'yo, sabi ni Kaloy. Dragon Gaming, please return the house of Kaloy Jins TV. Return back. Ayan, Bings Live and Prayer, Joy Creative World, dating dikit, Alan Aquino. Ayan, nagbabas si Alan Aquino. Ayan, Joy Creative World, Bings Live and Prayer, damsak dating dikit, sabi ni Joy Creative World. Ayan, Alan Aquino, dan sa imo kanina pa, sabi ni Bings Live. Ayan guys, sa Bings Live and Prayer, nag-LS din po yan. Makapasyal din ako ma'am sa LS mo ha. Anong oras ba yung LS mo ma'am Bings Live USA? Prayer? Kasi makasuroy ta sa imo diya LS, unsa man oras sa imo kuan. Ma'am Bings, unsa oras ang imo LS Pilipinas time unsay oras. Basig makachamba ko diha nga wala ko'y trabaho para makapangisda pod, makasuporta. Unsa oras sa imo LS ma'am Bings Live Pilipinas time unsa nga oras para makasuroy-suroy ko diha. Ana na kino Bings Live tada na po kanina pa. Ayan guys, maraming salamat po sa 8 p.m. to 11 p.m. dari Pilipinas. Sige. Sige. Alas 8 sa gabi niya, alas 11. Sige. Sakto na. Bago ko mag-LS, patapos na pod ka. Kaya alas 12 man ko mag-LS sa Pilipinas time. Ang ako LS, matag gabi, kabuntago na. Alas 12 sa kabuntagon, 12 p.m. ang ako LS sa Pilipinas time. Sakto na, Mambing. Sige. Ako na timanan, alas 8. Andod, alas 11. 8 p.m. Pilipinas time.
sa na oras sa dire. Sige. Mga ko niya. Puhon. Ayan, maraming salamat guys. Maraming salamat po sa inyo. Tayo ay magtatapos na. Maraming salamat sa ating super chatter na si Bings Live, Andrea, Alan Aquino, Dragon Gaming, Joey, Creative Board, Kaloy Jens, Gizmo Go, Patron Vlog, Roel, Official. Maraming salamat po sa inyong lahat, lalo na dyan kay Bubas Word. Ayan, sa lahat po na nandito sa aking LS, maraming salamat po. Tayo ay magtatapos. At God bless sa Bisaya diha, mayong buntag, mayong gabi kaninyong tanan. Ayan, sa mga kaibigan ko dito sa Hael, Saudi Arabia. Ayan, magandang gabi po. Lalong-lalo na po yung mga nag-follow sa aking Facebook page, ang OFW Filipino Vlogger. Magandang gabi po sa ating lahat dito sa Hael, Saudi Arabia. Guys, baka may Facebook din kayo. Papalo na rin ako ng aking FB page, OFW Filipino Vlogger. Ayan ang aking Facebook page. Maraming salamat po sa inyong lahat. Guys, pasilip na rin ang aking FB page, OFW Filipino Vlogger. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, God bless. Ingat po tayong lahat. Ayan, maraming salamat. Thank you so much. Maraming salamat. Bye-bye. God bless.